Welcome and happy listening to Radio InterFM live program here at FM 105.8 MHz. Leading the Radio InterFM, we have our editor-in-chief, Mr. Dogan Garcel. And for the Filipino programs, we have our program leader, Miss Sally Ria Malayan, of the Filipinske Hjelpesamfund i Norge, or the Filipino Helping Society in Norway, FHS. You can now listen to our programs if you visit the interfm.no website. And you may also contact this radio station for inquiries by sending them an email at interfm@online.no. If you want to give us a ring, you can always call our studio phone number 320-13007. For those who wish to give the Filipino Helping Society an email, feel free to send it to info@fhsnorge.org. You can also get in touch with us by sending us a message on our Facebook page, The Filipinske Hjelpesamfund i Norge, and you can always visit our website at fhs.org.no. Mabuhay at maligayang pakikinig sa Radio InterFM live program dito sa FM 105.8 MHz. Ang pinuno ng Radio InterFM ay si Ginoong Dogan Garcel at ang pinuno ng programang Pang-Filipino ay si Sally Ria Malayan ng the Filipinske Hjelpesamfund i Norge o the Filipino Helping Society in Norway, FHS. Mapapakinggan niyo ang programang ito sa aming website na interfm.no. Sa mga gustong magsulat ng email sa radio station, mag-email po lamang sa interfm@online.no. At sa mga gusto pong tumawag, maaari po kayong tumawag sa aming telepono sa studio na 32013007. Kung nais nyo namang mag-email sa amin, isend lang po ang inyong email sa aming email na info@fhsnorge.org. Maaari din kayong mag-chat sa aming Facebook page na The Filipinske Hjelpesamfund i Norge sa address na fhs.org.no. Mabuhay! Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Eunice Manalo, nagmula sa Oriental Mindoro, isang proud Kalapeño, at ngayon ay kasalukuyang naninirahan sa lungsod ng Oslo dito sa Norway. Nais ko kayong imbitahan upang maging bahagi ng organisasyong FHS o ang The Filipinske Hjelpesamfund i Norge. May mga programa kami tulad ng libreng pagsasanay sa wikang Norwegian, career guidance, pagpapayo sa kalusugan, information exchange mentoring program, relief action sa panahon ng mga krisis o sakuna. Ang pangunahing layunin ng aming mga gawain ay para makatulong sa ating mga kababayang Pilipino na naninirahan dito sa Norway at gayon din ang mga maliliit na grupong migrante dito. At syempre, layunin din natin na tumulong sa ating mga kababayang nasa Pilipinas. Bisitahin ang aming FB page na The Filipinske Hjelpesamfund i Norge. Sisimulan namin ang mga nasabing gawain o programa sa darating na 2021. Aasahan namin ang inyong mainit na pagsuporta. Maraming salamat! Magandang gabi sa ating lahat, sa ating mga tagapakinig. Ako nga po pala si Charina Gomez Batarzal. Isa po akong volunteer ng FHS o the Filipinske Hjelpesamfund i Norge. At kasama ko po si... Ako naman si Jerlyn Yanyola Stromberg, isang Dubohenia tubong taga-Davao and
ngayon ay sa Haldan. At kami naman po ay volunteer mula sa Team NIN sa Philippines Kayalpi Sampu ni Norge. Ayun. Ayan, para po sa lahat, ito pong programa hatid sa inyo ng FHS in partnership with the Radio InterFM Live Program, 105.8. Gio, matanong ko lamang, kailan ka ba naging membro ng FHS? Officially, naging membro ako this month, May. So, very fresh. But, ito nga, nasalang na. Oo So, nga. ganun ka-welcome ang family ng FOS. Yun din yung nararamdaman ko. Batch 3 pala tayo. So, yun nga, Yes. nakakatuwang isipin na kabago-bago pa lang natin, pero hinuhubog na yung mga talento at yung mga natatago nating galing. Dito natin malalaman. Yes, I agree. Ayun. And, ano yung ine-expect mo sa programa natin ngayon, Gia? Actually, ngayon ay nai-excite ako kasi this is the first time na gagawin to ng FOS na magkakaroon tayo ng isang napakabigating mga bisita. So, antabayanan po natin mga tagapakinig. Ayun. Ako din, yun din yung aking, nananabik ako talaga sa programa mamaya. At ipaalam naman natin sa ating mga tagapakinig yung iba't ibang programa ng ating organisasyon. So, magbigay ka nga ng 2 programa na alam mo, Gia. Okay, kung ikaw ay 18 years old and below at gusto mong mahubog ang iyong galing at saka malaman kung saan ka talaga mag-excel, welcome po kayo sa FOS. At saka kung kayo naman ay talagang loyal Filipina, yung talaga yung gustong-gusto yung kultura at ayaw yung meron tayong kulturang Noypi. So, yes. Tama. So, at maliban doon, of course, kung kayo naman ay may puso sa health and pagbibigay kaalaman. At hindi lamang ito para sa mga taong may background in medicine or so, but everyone is welcome na maging membro. At kung yun yung grupo na gusto ninyo, meron po tayong Team Helse o veldedighet. At syempre, yung kinabibilangan nating 2, Team Newbie Newbies in Norway. Ayun. Ako, eto. Ano ba susunod na mangyayari ngayon, Gio? Ngayon ay meron tayong Infodrive na ibibigay sa atin maya-maya ng ating kasamang ka-team. Pero, Chay, mukhang may nagsha-shoutout sa atin. Ayan, si PC, go Team Nin, diba? Supportive. Salamat, ayan. Okay, eto. Alam mo ba na maraming talentadong volunteer ang ating organisasyon? Maririnig po natin ang isa sa ating mga volunteers at para sa Harana po Natta. Wow! At saka dinig ko magla-live daw sila. Aba, bago yun Narinig mo naman. Diba? Parang ang daming sorpresa. Yun ang pinakamaganda dito kasi ang dami nating mga sorpresa. Totoo. Okay. So, eto na nga. Harana po natin na ba? Parang hindi pa. At ngayon, kayo pa rin po ay nakikinig sa Radio InterFM 105.8. Nahatid po sa inyo ng FOS and of course, Team Nin, ang inyong host for today. Ayan, muli po pinapasalamatan natin ang pamumuno ng ating President, Sally Ria Malayan, at of course, nating Vice President na nagbigay ng paanyaya kanina, si Miss Eunice Manalo. Yes. Ayan. All right. Ayun, maghaharana po natin na po. Excited na ako. Excited? Pati ako nakantabay, Oo nga. Ayun. Ayan na. Pasok.
Wala lang sa aking kwarto at namumuni-muni ang tanong sa aking sarili, saan ako nagkamali? Bakit sa iyo pa nagkagusto? Parang mula ika'y nalaho. Porque contigo yo escogí a mi corazón te sufrí. Bien simple lang iyo te pedí. Era sin ti el cosa yo ya sentí. Te pedí milagro, pero el tiempo, el mal y hace derecho. Nadie mío eso, te pedí yo, era olvido yo contigo. Ang lahat ay binigay ko, ngayon ay sising-sisi. Sobra-sobra ang parusa, di alam kung kaya pa. Bakit sa iyo pa nagkagusto? Parang mula ika'y naglaho. Porque contigo yo escogí a mi corazón te sufrí. Bien simple lang yo te pedí. Era sentido el cosa yo ya sentí. Te pedí milagro, pero el tiempo, el mal y hace derecho. Nadie mío eso, te pedí yo, era olvido yo contigo. Huwag nang lumapit o tumawag pa, baka masambal lang kita. Di babalikan, magsisi ka man, ako ay lisanin. Porque contigo yo escogí a mi corazón te sufrí. Bien simple lang yo te pedí. Era sentido el cosa yo ya sentí. Bakit ikaw ba napili? Ngayon ang puso ko ay suwi. Kay simple lang ang aking hiling, na madama mo din ang pait at bighati. Sana'y magmilagro, mabalik ko, mali ay may diretsyo. Pinadalasal ko sa aking puso, na mabula ka sa isip ko. Ayun! Diyos ko! Nako, para namang nahulog yung aking puso nun, Chay. Ay, Huli sino ba kayo. yun? Sino ba Oo yun? nga, parang nakahamon ako ba? Ayun. Ay, Ayun. sa mga- Nakikinig pa rin po kayo sa himpilan na radyo ng InterFM 105.8, hatid sa inyo ng The Philippines kay Yalpasampun in Norge. Alright.
Ay, nako. Ayan. Parang mapapasubo tayo neto, ah. Totoo. Ayun nga. Oh, Ikaw ba, yun. Gio? Kailangan mo, meron ka bang, ano ba yung tinatago nating talento? Yung hindi alam mo na Mamaya. nakakarami. Mamaya. Naku. Paparinig ko sa'yo pagkatapos ng ating Infodrive kasi alam mo, merong magsasalita ngayon. Ayan. Pasok. Hello. Hello po. The floor is Hi. yours. Okay. Yes, hello, welcome. And today I'll give you the COVID Infodrive last updated in May 27, 2021. This is the national measures from 27th of May 2021. It is from the regneringyan.no. So the national measures are for kindergartens and schools to follow the traffic light model with green, yellow, or red level measures in accordance with local assessments made by each municipality. So I would like to remind you to check your local municipal website for local rules. So, and next will be the higher education. So, for higher education, more physical teaching and increased use of regular testing. Register the names of people present and what seat they are into to make contact tracing easier. So, it has been for local measures, there was changes. So, this is the updated one from 27th of May 2021. And so for the workplace, anyone who can or should work from home may have a flexible working hours. And also for the elite sports, elite athletes may train normally, both outdoors and indoors. Practice matches are allowed in elite sports series that have not had measures lifted yet. Series matches are allowed from 17th of June as long as experiences from the practice matches and the rate of infection do not indicate otherwise. So that is for my COVID Info Drive 2021. And I would like to remind you to follow the infection control advice, which is wear your face mask and then stay home if you're sick, and also keep 1 to 2 meter distance, and use face mask if in a crowded place. So that's it. I'm Eloisa Febalagat, and that's for the COVID Info Drive 2021. Good evening. Ayan. Ayan. Thank you so much, TL Eloisa. And yes, Welcome. And Yes, good thank you. luck and congratulations for hosting this in radio broadcasting. Thank Ayun. you. And thank you for guesting as well. Walang anuman. Yes, Gio. Yeah, so mga tagapakinig, kailangan lang po natin i-follow yung ating mga rules na binigay nating gobyerno kasi para po din po yan sa ating kapakanan. Ayan po. Napaka-importante talaga. Mabuti at updated po tayo sa mga bagong update, no? Lalo na ngayong COVID. At ito po ay para sa kapakanan ng lahat. So, maigi po na Yes. sundin natin at maging alerto po tayo lagi. Ayun na nga. Alright, I agree sa'yo, Chay. So ngayon, sorry Chay ha, pero hindi pa ako nakapag-move on. Ang ganda talaga ng boses mo. Uy, naku, hindi naman. Sabi nga, madami tayong mga volunteers. At ayun nga, speaking of, Okay. inaanyayahan natin ng lahat ng ating tagapakinig at ito po'y welcome sa lahat. No? Kapag meron po kayong gustong isend na mga natatagong angking talino, galing sa Yes. pagkanta, maaari po lamang na i-send ninyo ito sa aming email address na info@fhsnorge.org o i-check po lamang yung ating website na fhs.org.no at makikita nyo po lahat ng mga programa at patungkol po sa ating organisasyon.
Ayun. Yes, I agree. All right. Also, doon din sa mga ka-FHS natin dyan na mahilig magluto, especially sa mga yung mga chef natin dyan ng mga Filipina, proud Filipina here, diba? Oo, So, ayun. pwede po kayong gumawa ng video, saka i-share din po sa FHS.org.no so para po ma-feature din natin. Ayun. Okay. Pasalamatan naman natin itong magbasa tayo ng mga comments ng ating mga tagapakinig. Sure, Ayun. sige. Uy, ang supportive talaga ng mga natin, ng mga ka-FHS. Oo nga. Galing kay VS. Sabi, ang ganda ng boses ni host Shai Soft. Oy, parang nakahamon. Gusto mo rin ng sample? Oo, live, please. Pwede ba Wag na, yun? kasi pag ako kumanta, baka masira yung buong stage. Oo. Baka magkaroon ng internet disconnection. Nako, hindi naman. Ayun, paalala po sa lahat, kagaya ng sinabi nga kanina ni Gio, sa mga mahilig pong magluto, meron nga tayong isang programa na ito under sa kulturang Noypi, etong lutong Pinorsk. Ayun, kombinasyon ng Yun. Pinoy at Norwegian na style ng pagluluto. Meron ka bang paboritong pagkain natin sa Pinas, Gio? Of course. Actually, ang lagi ko niluluto na in which paboritong-paborito ng aking asawa is yung humba. Okay, alam mo ba Humba? yun, Oh, Shai? yes. Ano ba Yes, sa oo. Tagalog yung humba? Pero alam ko, Yun lang, patay tayo dyan. ano bang mga ingredients, mga ricado neto? Okay, humba ay yung pork belly, of course, and then yung walang sawang pork, black beans, and then yun lang, soy sauce, and then yung walang kamatayang suka natin. Ayun, Saka little yun. bit of sugar and spice. Yan lang. Yes, so ayun Yun. naman. Ako naman, ang paborito ko, chicken. So lahat ng putahing manok. Eto nga masyado kasi tayong, 'di ba, mix yung kultura natin sa Pilipinas. So marami tayong mga impluwensya galing sa ibang mga bansa. So more sa akin mga Spanish style, yung mechado, yung mga ganong afritada. Okay. Mahilig ako sa mga ganong putahe. Ayun. At Ayun. Go ahead, Shai. yun na nga, gusto ko lang i-highlight yung iba't iba nating mga core group or program dito sa FHS kasi napakaganda po ng mga programa natin. Gaya nga ng sinabi kanina, isa sa mga programa natin ay Kulturang Noypi. Ito po yung nagpo-promote ng ating mga Filipino culture, yung ating tradition, 'di ba? Dapat Yes, I agree, Shai. Yes. But wait, andyan na pala yung ating guest. Aba, hindi ko napansin. Sorry, kasi medyo napapasarap yung usapan sa pagkain, diba? Nagutom tuloy. Nagutom tuloy. Wow, Ayan. hello po. Napakaganda naman. Hello. Wala naman yung ating beauty na ures. Joke lang po. Hello po, Miss Jet. Ay, magpakilala naman po kayo para makilala kayo na ating mga tagapanood at tagapakinig ngayong gabi. Si Jet Alvarez to, taga, Yasim Comuna, ako nakatira. Na-invite ako ni Miss Nika na mag-guest today. Aba. About sa karanasan, sa experience in Norway, ganyan po. Oo nga. O sige, makikinig po kami kasi gusto po talaga naming malaman yung iba't ibang experience ng mga Pilipino, Pinoy na andito sa Norway. Naging au pair din po ba kayo, Miss Jet? Yes. 2015 ako nagsimula dito. Au pair. Au pair, 2015. Okay. Yeah. Interesting. Ano po yung mga naging experience niyo po as au pair? Parang pagdating ko dito sa Norway, culture shock man yun. Parang hindi ko pa alam anong gagawin ko ba. Kaya siguro lagi akong minamalas. First host Miss Jet from Bisaya po? Bisaya ko. Okay pala. Bisaya din. Ano po pala yung pangalan nyo?
Ako po si Chai. Bisaya din po ako, tubong Jensan. Chay and Jorlyn, Tubong Davao. Jolene. Kayo po yung ang host sa Yes po. Sige po, going din po sa sa experience niyo po as au pair dati. Opo. Paano po ba ito maririnig ng iba po? Kasi yung mga ka-YouTuber ko na friends, gusto pong makinig. Paano po ba kanilang makinig? Ayun. Maganda po. Kung hindi po sila nakaantabay ngayon sa ating live program, ito po ay makikita, marireplay. Bisitahin lang po nila yung ating YouTube account, FHS Norge. At meron din po ito sa ating websites, no? Sa ating FB page. Okay. Yes. Pero sa YouTube, pwede po ba siya ma-replay? Yes, of course. Po. Paano po ba siya ma-search? Wala, hindi ko alam. And FHS Norway. Ano yun? FHS? Ito po, FHS Norway. Ito po yung isa sa YouTube. Yes po, the Filipino Helping Society in Norway po. In Norway or FHS. Yes po. At lalabas po, pati po yung mga nakaraan nating radio broadcasting at mga infodrives, andun din po. So napakarami pong makikita dun sa ating YouTube YouTube site. At ma-share niyo po ito sa mga kaibigan niyo. Yes, and also, pwede din silang makinig sa radio ngayon kung nakatune in po sila sa www.interfm.no. Ito, Yes. nakita ko na. Oo. Yes po. Ayan. So, Miss Jet Alvarez, so, kumusta po so far? Yung gusto po namin, parang na-excite kami, nakaantabay talaga. Ang dami nakaantabay na gusto makinig sa'yo. Ano po ba yung hindi nyo po makalimutang experience nung au pair po kayo? Meron din po ba kayong mga hindi ka nais-nais na experience? Kasi hindi naman po lahat di po ba na naging au pair ay maganda po yung naging experience. Ano po yung challenging na experience ninyo nung au pair kayo? Marami ako mga experience. Naging pwede strong pong ako nung wala ka nang makapitan. Yung sarili mo na lang ang iyong inaasahan. Yung pinaalis ka ng amo mo, yung wala kang matirhan. Yun ang pinaka-sad experience ko, yung palipat-lipat na lang ng tirahan. Kasi 2 beses ako na-kick out eh. Kasi yung una kong amo, na-kick out ako kasi dahil sa ex-Norwegian ko, di ba? Pag ikaw, kasi pangarap ko talaga makatira ng Norway. Ano yan, para sa pamilya ko. Oo naman. Sabi nila, maganda dito tirhan pag ikaw ay mag-asawa. So, nung time ito, naghanap ako ng boyfriend, pero minalas ako kasi nakahanap ako ng tao na maling tao na Norwegian. Hindi ko na lang siya i-mention. Yes. Ano siya? Parang ano siya? Buang ba sa... sorry. Kasi lagi siyang nag-take ng drugs at saka depression tablet, mga ganyan. Yes. Oo, naintindihan natin yung ganun. Oo, napakahirap po nung ganong sitwasyon, ano. Importante po talaga kung na meron tayong yung isa circle of friends, 'di ba? Wala tayong pamilya dito sa ibang bansa, sa Norway o kahit saang parte ng bansa, 'di ba? Kapag wala kang pamilya, kakapitan mo talaga kaibigan o mga taong handang tumulong o kahit makinig sa mga lalong-lalo na pag nasa sitwasyon ka na napakahirap. Kagaya nga na na-experience ni Miss Jet. Pero mabuti naman at napagtagumpayan mo, Miss Jet, yung experience na yun. Kagaya nga ng sinabi niya, naging strong siya. Yun yung isa sa mga take away. Merong mga, diba? I agree, Chay. I agree. Yung sarili mo na lang yung talagang inaasahan mo ba? Kasi kung sa Bisaya pa, kung mangayog kang tabang sa ubang tao,
di ba, daghan pa kayo istorya, marami pang mga ano, ganun. Yes. So, talagang sarili ko lang talaga kinasahan ko dati. Dalawang amo ako na kick out din kasi yung Pero question ko po, Miss Jet, sorry to interrupt you. Pero yung host mo po ba, kung hindi po ba dahil sa dun sa naging Norwegian mo pong boyfriend, mabait po ba sila or hindi rin po? Or mabait sila, sobrang okay po. napaka-generous. Lahat na siguro Okay. yung lahat na siguro hinahanap ng mga au pair, sa kanila makikita. Talagang Oh, so you were so lucky. oo, pinuprovide Yes. nila sa akin lahat yung may sarili akong apartment. Oh, yeah. Sarili akong computer. Mayaman kasi, hindi ko na lang sila i-mention. Mayaman kasi sila, mayaman. Host yan ng aking auntie at ni-recommend lang ako. Tapos, ayun, inaksayahan ko yung pagkakataon na, sinayangan ko. Kasi dapat, sana, kukuha pa siguro ng mga au pair sa amin lang din. Pero sa nagawa kong kasalanan na bad experience ako, siguro wala na. Hindi na sila kumuha sa side namin. Ayun. Din ako kasi parang nasayangan din ako ba? Oo naman. Yes. Alam mo, hindi lahat talaga ng mga amo, 'di ba, ay gano'n kabait. I agree. Oo. So kapag dumating ka sa mga ganong tao, talaga dapat iniingatan yung Pero at least hindi naman, alam mo yun, yung experience natututo tayo 'di ba? I agree. And Yes. now, Miss Jet. Sa trabaho ko bilang au pair, ginagalingan ko naman ang trabaho. I follow the instruction, I follow lahat ng sinasabi ng amo ko, ganyan. Yun lang talaga yung ex ko kasi obsessed yun kung gusto ko siyang hihiwalayan, tapos binablockmail ako kasi nga dito sa Norway may kasalanan din ako. So, okay. Yan ginagamit niya pang blackmail sa host. In the middle of the night, tinatawagan niya yung host ko. Sige, hiwalayan mo ako ngayon. Tatawagan ko, may anak ka sa... Kasi I was an au pair and I was lying. I have a son in Philippines. Yan ang sekreto ko talaga na nag-regret din ako dahil sinabi ko sa kanya. Kasi nagtiwala ako ako sa kanya. Na-culture shock talaga ako. Akala ko mga mabait yung mga puti. Hindi pala lahat. But Miss Jet, thank you so much sa pag-share ng experience mo. Alam mo, yung mga ganong experience dapat pag meron kagaya nga dito, may grupo tayo na pwede mo siyang i-share, hindi para mag-judge, kundi para makatulong sa ibang tao, no, 'di ba? At dahil nga diyan, Gio, yung napakaganda nating programa na susunod. Yes, I agree, Chai. Actually, hindi lang kasi nag-iisa sa Ate Jet, no? Sa nagkakandalisod-kandalisod mag-Tagalog at mag-Bisaya. So ngayon, marami na tayo, Ate Jet. So ngayon, thank you so much for being here. And ngayon, meron kasi kami ipapalabas na isang short film na marami din tayong matututunan. And then, from reality din siya. So, bagong-bago ito. Ito yung una nating short film dito sa FHS. And Miss Jet, kagaya mo, meron tayong matututunan sa storyang ito. Ipasok natin, hatiin natin to sa 4 na parts. Ito po yung first part. At ito po yung surprise sa lahat talaga. So, paantabayanan po nating lahat. Ito po ang ating first part ng short film. Name or pinamagatang Aba. Yes. And once again, thank you, Miss Jet Alvarez. I hope to see you again next time. Thank you, Miss Jet. We're so glad to have you here. Yeah, thank you so much. Yes. So let's see and let's watch the Aba. Ayun, panoorin na natin.
Hapon ng 2019, 17th of May, matapos manood ng mga parada at pagkaway ng royal family sa balkonahe ng kastilyo ng Norway, nag-cruise ang landas ng 4 na kababaihan. Hello sis! Andito na ako sa castle, pero ang daming mga Pinay, nahihiya ako makipagkilala. Andyan na daw si Ira. Ito, tawagan mo. Bakit naman? Ay. Ate Pearl, Hi. Fair, 6 months na sa Norway, taga-hash sila, ikaw? Ako si Aurora, kakarating ko lang nung March 5. Taga March 2 ako. Aya. Wait lang ha. Sige. Hello Ira, nasan ka po banda? Dito sa tapat ng castle. Naka-white ako, Aurora. Ah, okay. Ayun. Okay. Hi! Kamusta? Kamusta? Ako din. Ako din. Oo, bagong kilala ko si Ate Pearl. Kasama din ako. Friend ng friend ko from Denmark. Bago lang kayo dito? Kamusta na? Okay lang. Sige, Char. Kaya nga, di ba, mababait yung mga tao dito eh. Ay, sorry. Wait lang na. Jem. Hello. Saglit, nasa labas ako. Bakit? Pasensya na ate. Ito kasi si Pio, iyak ng iyak. Hinahanap ka, sabi ko naman na nasa trabaho ka. Pakausap nga ding at patatahanin ko. Pio. Andito na si tita. Wag na iyak. Ang cute naman. Ilang taon na ba? Mag 9 months na siya. Pamangkin ko. Pamangkin ko. Mabilis na napagkalagayan ng loob ang 4. Simula ng araw na yon hanggang buong summer, nagkikita sila tuwing weekend, nagbabanding na para bang kilalang kilala na nila ang isa't isa. Ano ba yun? Hindi ko alam yung pangalan. Hindi pa pero nakakatuwa naman. Ang dami kong new friends. Hi, ako si Aurora. Nurse ako sa Pilipinas. Nagtrabaho ako doon ng 3 years. Hanggang napagod na lang ako. Hindi pa rin namin natubos ang lupa ng lolo ko na isinanla para makapag-college ako. Kaya kahit charge nurse na ako dito sa hospital, pinili ko pa rin pumunta ng Norway at maging au pair. Baka dito rin matupad ang pangarap ko na maging nurse at umasenso sa buhay. Char. Masaya naman yung work ko dito. Mababait naman yung mga host ko so far. At ang pinakamahalaga, mabibigyan din ako ng chance mag-practice yung profession ko. Kasi pag-aalagaan daw ako ng kapatid ng host dad ko. Nakagaling lang sa hospital. Stroke patient daw eh. At least, di ako mangangalawang, feeling first step closer na sa dream kong maging registered nurse sa Norway. Hello, kamusta na kayo? Hi, Aurora. Kamusta ka dyan? Okay naman, ito medyo pagod, pagod sa trabaho. Kayo, kamusta? Okay lang naman. Nurse ka na ba dyan? Parang ganun na rin na nga. Pero parang home-based patient care ako dito. Okay. Oo. Pang nurse ba? Paano ba mag-apply dyan? Baka pwede ako mag-apply dyan ba? Or di kaya yung mga kasama din natin dito sa Pinas? Kaya, mahirap yung process dito maging nurse eh. Pero, kayo, kamusta ang work nyo dyan? Okay lang naman. Yeah. After 6 days straight work and working from 7 a.m. to 2 a.m. on a Sunday, sa kapatid ng host niyang may cancer, umuwi si Aurora at may natagpo ang note sa pinto ng room niya. Na nagsasabing, "Hi Aurora, thank you for taking care of Eric. Here are some chocolates for you. Also, can you please prepare mouth pocket for the kids and deliver them to the kindergarten at 7 a.m. tomorrow? Thank you, L." Hi, Ma. Anak, kamusta ka na dyan? Okay lang po, Ma. Kayo po, kamusta po kayo? Ayos naman kami rito.
Di ka ba nahihirapan dyan? Kaya mo pa ba? O gusto mo na umuwi? Okay lang po ako, ma. Kaya pa naman eh. Medyo mabigat lang ang trabaho pero kaya pa naman. Sige po, ma. Kailangan ko nang umalis. Nandiyan na kasi yung host mom ko. Tinatawag na ako. Bye-bye, Okay, ma. sige, ingat ka. Sige po. Miss you. Ayun. Nako, ang bigat. Ang Umpisa bigat. pa lang, Gio. Yes, I'm very Ano? speechless. I don't know what to say with the video, but ang bigat talaga as in. Yes. Ayun. So, yes, Chai, di ba dati au pair ka din? Oo, au pair din ako. Yun na What nga, ano, Nako, sorry. nakaka-relate ako dun sa ano mo, sacrifice. Kasi kahit na nandito tayo sa napakagandang bansa at napakaunlad, hindi Yes. alam ng nakararami, lalo-lalo na ng mga tao sa Pilipinas, yung hirap na dinadanas ng mga au pair at ng mga Pilipinong dumadayo dito at nakikipagsapalaran para sa kanilang pangarap at kinabukasan. Yes, I agree, Chai. So, ang dami talaga ang akala kasi nila pag nasa ibang bansa ka is nakahiga ka na sa pera, pero hindi nila alam kung ano yung nasa likod ng mga paghihirap natin, 'di ba? Ayun. Tignan naman, Ayun. naku, ang daming mga comments about sa ating first part ng ABA, 'di ba? So Oo. basahin natin, sabi ni Avril. Ayan, more, 'di ba? Nakakabitin daw, sabi naman ni Teen. Sabi Ayun. naman ni Nika, shout out po sa lahat ng au pair. Yes, oo. Shout out sa lahat ng au pair, and speaking of, shout out ko lang yung aking mga mababait at supportive na kaibigan. Hi, shout out to Ruby Mariola, that's my friend. Ayun. And sino pa ba? Ito si Harry Lynn. Ayan, mga kaibigan ko, super supportive. Ayan, i-share po ninyo tong video, no, yung live natin ngayon kasi mahaba-haba pa po yung oras natin. At marami pa po silang pwedeng abangan. Imagine, meron pa tayong 3 parts ng Yes, I ating agree, short film. Chai. At saka meron din, si Nika, sabi niya, aba, can't wait for more. And then si Miss Maria, she said, hi to all viewers, enjoy. Okay, shout out din sana ako doon. Marami din akong kaibigan ng mga au pair. So, I just want to greet them and ayun, antabayanan po natin, antabayanan po sana nila ang ating programa kasi ang hindi alam ng nakakarami, Chai, is sa bawat palabas na ating pinapakita ay meron tayong isang guest. Siya po ay magko-comment sa bawat video na ini-play po natin. Ayun, at hindi rin, alam mo, itong magko-comment at magbibigay ng ng kanyang hindi lamang opinion kundi talagang magbibigay ng kanyang kaalaman ay hindi lang basta-basta. Galing po ito sa isang reliable and existing na organization din dito sa Norway na tumutulong sa mga au pairs at imigrante. Oo, yes, I gaya agree, Chai. natin. Actually, she's from Caritas, no? So hindi siya basta-basta na hindi siya basta-basta na guest. She's from Caritas Opera Center. So ngayon i-play natin siya kasi magbibigay siya sa kanyang comment. So let's welcome si Miss Lara Isabel Tudore Berg. Yes. Pasok. Is a nurse from the Philippines, and that she came here as an au pair and as well, to try her luck to become a nurse as well in Norway, and she's looking forward. I mean, as far as I understand, like through the au pair work she's doing, to get experience as a nurse. If I understood well, right? So I understand the thought that Aurora has. It's not wrong to think like that. However, in terms of
the tasks and the contract an au pair has, she's supposed to do light work or tasks. I will not call it work because it's not work, it's a cultural exchange. And we will always emphasize this to whoever calls us in Caritas Au Pair Center. And it seems that she's also working more hours than she's supposed to work. It's important to remember that work is not supposed to exceed 30 hours per week and 5 hours per day, and that you're also entitled to get some rest. And you also are entitled to 25 days of vacation a year. So the work Aurora is doing is perceived as a heavy task, well, it's not even a task, it's actually work, which is not correct. It's understandable that she's thinking or perceiving this as an experience of nursing here in Norway, but it's not correct, and it's not allowed to be doing this this kind of heavy work, especially when it comes to sick people that need special or intensive care. It's not correct. Okay, thank you so much, Lara. And would you like to add something, Enzo? No, that's perfect. Yeah. Everything Lara said is actually on point. Yeah, would there be any other reactions from you, Lara, in terms of you know, how you would want to put it? Like in the future, if you want to make another character, like how you want to make the character. Like, of course, you've mentioned about like having working overtime, like more than the required and stuff. But are there any other things that you would have maybe corrected or have maybe, you know? I think it's always important to have an open communication with the host family that you're living with. And it is clearly stated in the contract between the parties that what you're supposed to do and what you're not supposed to do. This is something that is signed both by the au pair and the host family, and both should have the same understanding of the contract. Yeah. So I think in this kind of situation, it's important. It would be important for Aurora to say that, you know, she understands the host family situation in terms. So, once again, thank you sa ating napaka-bait at talagang napaka-supportive na Caritas organization, ano? Alam mo, nung nag-umpisa pa lang ako, kasi naging au pair nga ako dito sa Norway at tapos na yung aking 2 taong kontrata. So, ngayon nga, mai-share din ako kung ano yung naging role ng Caritas sa au pair life ko dito sa Norway. Yun nga, kagaya ng sinabi ko, hindi lahat ng experience ng mga au pair ay maganda at talagang, alam mo yun, ideal. Kung hindi, meron talagang mga times na, alam mo yun, nasa alanganin kang sitwasyon. Kagaya nga ng sinabi ng Caritas, merong limitasyon ang mga pwedeng gawin ng au pair. At hindi po dapat ito sumobra, ideally, no? Hindi po dapat sumobra sa 30 hours per week at yung mga klase ng trabaho hindi po dapat mabigat kagaya ng ginawa o ginagawa ni Aurora
dun sa ating Yes, realm. I agree with you, Chai. And one thing lang na gusto kong i-point doon sa comment ng Caritas is just to be open with your host. Kasi I was not an au pair, so I came to Norway because of family visa, no? So I'm married to a Norwegian. But one thing I've noticed with their culture is that you have to be honest, lay cards on the table, you know? Kasi hindi mo rin kasi pwede na even though nag-sign kayo ng contract, hindi mo pwedeng expect na they will just do it, you know? So, dapat ikaw din sa sarili mo is you have to be responsible. Oh, okay, wala na to sa kontrata ko. So, you have to remind the host na, excuse me, apan kasi sa pinirmahan ko. But either way, it's just a general opinion. But so, I agree with this Lara sa Caritas na. You really have to talk with your host. Yes. Nako, marami pa tayong komento at abangan natin mamaya. So mag-share pa tayo at for sure yung ating mga tagapakinig ay meron ding masasabi na about this. But ngayon, eto po, inaantay po natin ang isa sa ating volunteer ng FHS, si Miss Mitch. Ayan, so fresh from Newbie. Welcome. Hello po. Hello. Ako na ba? Hi, Mitch. Hello, Miss Mitch. Ang tsaka, ako na ba? Akala ko 9:25 pa ako. Negobra. Hello po, Miss Mitch. Wow, hello. Nabigla ako ganyan, ma'am. Hello, world. Ang charot-charot naman. Ito lang, konting sige, diretso na lang. Mitch, pakilala naman. Marami po tayong tagapakinig ngayong gabi. Be comfortable lang. Kasi, sige. Anong papakilala ko? Ako, sarili ko. Yes. Oh, yeah. Okay. Ako po, si Mitch, 29 years old, Philippines. Charot. Nag-au pair din po ako when I was 26 years old. So, parang short background. Nang nurse ako dati sa Saudi. And then, bumalik ako sa Pilipinas. And, alam niyo yun, yung ibang tao may nare-realize na kapag nag-abroad sila, ay, hindi to para sa akin. Meron namang iba na, ito talaga yung gusto ko. So, that time, when I was in Saudi, sabi ko, ito talaga yung life na gusto ko. I wanna live abroad. Pero, bumalik ako sa Pilipinas. And then, I was kind of desperate na parang lumabas ulit. So, ang option ko nun dati is Dubai, pero sabi ko, Middle East pa rin. Sa isip ko nun, pag nagme-Middle East ka, kahit gaano kakatagal, para bang, hindi katulad dito sa Norway na mag-grant ka ng citizenship, magkakaroon ka ng same benefits with the locals, ganon. So, nung dumating yung opportunity para mag-au pair, sinunggaban ko na lang. Kasi I was thinking na if I'll waste 2 years of my life, at least, pa rin naman, 28 pa lang ako, matatapos, ganon. And since sa bata ko, yung pangarap ko talaga sana is US, especially that yung family side ng mom ko is sa US. So sabi ko, kapag nandun ako, mag-iipon na lang ako, kumbaga. Kasi kapag nag-nurse din naman, as far as I know at that time, kapag nag-nurse din naman sa US, parang hindi naman kailangan ng current experience. Since may experience naman ako, pero yung present experience pa. So sabi ko, okay na rin na mag-au pair. And then, to make the long story short, hindi naging rainbows and butterflies yung naging experience ko as au pair. May to the point na si host family ay pinahanap sa akin ang milk carton, winter pa nun, that time, na natapon ko na. Sabi niya, bilisan mo talaga kasi baka kukunin na ng basurero yung milk carton. Sabi ko, bakit ko pa hahanapin yun basura na. Bagong-bago ako dito sa Norway. Tapos nanlalamig pa yung kalamnan ko sa snow and everything. Tapos papalagyan pala ng pangalan and cellphone number. Paraffol best. Pero hindi ko alam kung anong dahilan until I went to Alpha Schoolen. Tapos na-meet ko yung mga ibang au pairs din. Tapos syempre mag-share kayo ng different experience niyo with the hosts.
doon ko na-realize na, ay parang iba yung experience ko sa kanila. Parang sila na-e-enjoy nila. Parang ako parang nagsasuffer ako. Tapos before ako pumasok ng Alpha Schooling, galing pa ako ng CR. Ang amoy ko talaga is yung yif na ano ba yun, bada, shoken na parang yun yung perfume ko dati. Alam niyo kasi, si Mitch, kaibigan ko siya. Kapitbahay ko siya dito sa Blumenholm. Ayun, Oo nga. So, hello. yes. Gusto para lang malaman ng lahat, first time au pair po si Mitch dito sa Norway. So, Okay. oo. Welcome. First time ever po. And I've never heard of the program ever before. I thought parang private tutor ka lang ng bata. Since Yun yung naging expectation sideline job ko mo. din sa Saudi before na mag-private tutor ng English. And so since Norway isn't the English speaking country as first language, so I thought back then, magiging tutor ako ng bata. Hindi ko naman nakalain na maglilinis ako ng banyo at Versace on the floor na maglilinis ako. Yun na nga. Nagulat ako. I'm not from a well-off family din sa Pilipinas, but thankfully, syempre alam naman natin, Filipino mothers, di ba? Kung pwede lang, lahat-lahat na gagawin para sa'yo. Hindi ako nasanay. Syempre, Gawaing bahay. kaya ko namang maglinis, pero para sa sarili ko. And para sa, para for my own standard ba? Kumbaga. Hindi sa standard ng ibang tao. Ayun. Tapos yung host ko ng dati is pianista. Pero hindi yung literal na pianista ha. Yung para bang sini-check lahat na bawat sulok, bawat Ellen, tayo ka dito. Nakikita mo yung glass? Nakikita mo yan? Yan, may fingerprints pa. Ganon. So, ganon natin. Oo. Pero of course, gaya na sinabi mo ng ating guest, Gio, hindi lahat no rainbows and butterflies. But look where she is at now. Charot yung look where she is right now. Pakishare naman ng kaunti. Ano na po ba yung status? So, cut it short, syempre hindi rin madali ang journey from transition from au pair to student kasi syempre may pa-show money. Saan naman ang maghahanap si Bes ng ₱500,000, diba? Siguro merong mga paraan, pero hindi naman na biglang bibiglayin mo doon yung tita mo, tita mo na. Ibigay mo na yung 500,000 na kailangan ko na ngayon. Syempre, hindi rin naman magiging katapusan ng mundo ko nung dati kapag hindi nila ako tutulungan. So, I had to find ways on my own. So, yun tumulong sa akin. Sobrang layong host family na talaga. Kumbaga, hindi ko siya host, hindi rin siya host nila ni Chai na close friends ko noon, na neighbors ko. Parang friend of a friend lang. Pero I think, alam niyo yung book ni Paulo Coelho na The Alchemist, na if you want something, the whole universe conspires for you to achieve it. So parang feeling ko, ganun yung nangyari noon na you just know people, madlang people. You just know people na hindi mo alam yung magiging purpose nila sa life mo. So yun yung tumulong sa akin para makapag-transition as student. And then, na timing pa nun na nagka-corona, stress na naman si Bes kasi hindi makahanap ng trabaho sa CKM or ano ba, kahit yung mga BPA lang. Kasi hindi pa ako din flink nun sa NOSH kasi yung inaalagaan ko din dati is, kumbaga yung sprok ko nun sa NOSH, bar na level pa lang nun dati. Tapos nung nag-stop ako ng au pair, wala na ring continuously training yung NOSH ko ba. So, nagsisend ako ng dati ng sebe. Hindi man lang ako tinablan ng hiya. Yung sebe ko, ginu-Google Translate ko dun sa Google. Siyempre, alam ng leather na Google Translate pala yung NOSH ko. Kaya nare-reject ako. Until friend of a friend din, nagsabi sa akin na, i-try mo yung mag-apply ka as Arbeitslede daw sa NALB. So, nag-apply ako ng Arbeitslede.
even though hindi naman na super unemployed ako that time, meron akong isang kuskus noon dati, pero ano lang naman yung once a week na kuskus. Plus, nung nagka-home quarantine pa, since nag-home office sila, hindi na every week din yung linis. Kasi, every other week na ba? So, nabawasan na din yung racket ni bakla. So, nag-arbeids lady ako. Yung explain ko dun sa NAV na eto po yung sitwasyon ko. Nurse po ako sa Pilipinas. Kailangan ko lang po gusto ko po sana mag-volunteer, pero kahit sobrang arms, give me arms. Kahit pa-support na lang dun. Kasi willing naman ako na mag-volunteer as long as natitrain din yung nose ko. At the same time, nakakuha din ako ng experience ba. Sabi ko, magagamit ko in the future. Yes. So, sinuportahan ako ng NAV, and then kasabay nung patapos na pala nung nag-start ako ng Arbeits Praxis. So, patapos na ng Arbeits Praxis ko noon sa NAV. I mean, pasimula ako ng Arbeits Praxis sa NAV, tapos na akong nagbeto sa UIO. So, yung next na step na som Helse Fag-Arbeider sa Norge is yung Nationale Fag. So, hindi din sana ako last year mag-e-enroll kasi saan na naman maghahanap ng 15,000 kroner si Bes. Kasi syempre, volunteer lang ako volunteer lang ako sa CKM. So, parang 398 lang ata yun per day. Yes, okay. Ang sweldo nun. Pero magtatrabaho ka ng 5 hours. So, parang 100 kroner lang yung pa-wipe-wipe ka ng ass doon ni Lola at ni Lolo. 100 kroner yung bibigay sa'yo. Pero hindi, sobrang appreciated na noon that time. Kasi, nung nabasa ko yung bedtap ng NAV, sabi nila na anything na related dun sa Arbeits Praxis, parang they will support you. So sabi ko, itry ko kaya na i-explain din sa kanila na yung Nationale Fag as coach, needed ko siya para maging Helse Fag-Arbeider sa Norge. And so, helpful yung Vaileder ko noon that time, or guide, parang counselor, guidance counselor ata sa English. Ako sa English. So, tinulungan niya ako. Tapos, sinuportahan ng NAV. Yung, at ngayon, kung ano yung related sa pagiging Helse Fag-Arbeider, kung ano yung magiging related doon, sinuportahan nila ako. Kasi at the same time naman, na-timing lang na nag-volunteer din. Kaya kinuha ko yung Nationale Fag the same year na nag-volunteer ako para habang under ako ng NAV, may support akong makukuha. Thank you so much. Alam mo, ang dami-dami mong ibinigay o binahagi sa amin na ang dami kasing mga aspiring nurses. Totoo, ang daming, at saka eto, iti-take ko na yung opportunity, lalo na sa mga tagapakinig. And Mitch, you're a key person kasi you've gone through a lot. I know you, di ba? Galing kasi sa isang family na hindi maganda yung experience as an au pair. Tapos nag-move siya dito to a new family. Medyo lang yung kanyang situation. Kinaya sakto naman. Lang. Pero sakto lang. Hindi sobrang masama din. Masama, pero better than the first family. Yes. Exactly. But Mitch, yes, sorry. Question ko lang, how did you cope up? Parang with all your experiences, you sound very tough, but syempre doon naman sa mga mga au pair din na bago, syempre nag-wonder din sila. How did you make it? What was your inspiration? Ang inspiration ko dati, parang wala, sa totoo lang. Nagbe-Versace on the floor lang talaga ako every week. As in, alam mo yung ang lakas maka-Dakota Johnson yung sitwasyon ko noon dati na siguro kung may camera lang at kung sobrang ganda ko lang talaga, Bes, parang pang Hollywood na yung movie. Pero wala lang, iniisip ko lang at the time na it's tough. Kailangan ko lang siyang iiyak and I needed someone na confident ako ba na i-share everything. So at that time, yung gay friend ko sa Pilipinas, yung pinagsasabihan ko ng lahat-lahat. Since I can't tell it yet to my family, kasi against yung mother ko noon that time na mag-opera ko. Sinabi ko lang sa kanya after 6 months, nung nakalipat na ako. But at the time as well, doon ako humuhugot sa sinasabi nung tatay ko sa akin na
nagtatanong siya dati nung dumating na ako sa Norway na, "May mga Indiano din ba diyan? May mga Sri Lankan, may mga Malaysian?" Or in short, in general, brown-skinned people, parang gano'n. Tapos sabi ko, "Oo, meron, bakit?" Sabi Oo, niya, multicultural din naman yung Norway. "Nakakasnakipunos din ba sila?" Sabi ko, "Oo, mas magaling pa nga sila sa'kin." Tapos sabi naman ng tatay ko, "Isipin mo na kaya nila, parehas lang tayo ng pinanggalingan ng" hindi din naman kasing yaman ng neighboring countries natin, 'di ba? So sabi niya, "Kung nakaya nila, makakaya mo din at, andiyan ka na, eh. So, subukan mo Totoo. na lang. And if ever naman na hindi mag-workout lahat, andiyan Uwi naman ka na. sila, parang safety net ba." So parang sabi ko nun, hindi mo pala Andito ka kailangan na 'no, ng oo. pera. Parang you just needed the safety net lang talaga. One person who will still believe in you despite the failures. So Ayun, kapag I'm so meron kang happy isang talaga. tao Oh, na sorry. maniniwala talaga sa'yo, parang feeling mo lahat-lahat makakaya mo. Kaya mo na. That's really important. So, thank you so much, Mitch. Alam mo, ang gusto pa sana nating Thank pahabain yung you. usapan, Yes. ano? Actually, But na-speechless ako kay Mitch kasi I was very inspired though hindi ako au pair. So, sa mga au pair dyan, so kagaya nga sinabi ni Talaga, baka Mitch, natakot ka lang sa boses ko. Kasi parang wala. hindi Hindi naman. naman. Actually, I am very inspired. So, you're a very tough person. So, kudos sa'yo. At Yes, muli, thank kayo you ay so much, nakikinig Mitch. sa Radio InterFM 105.8 MHz na pinamumunuan ni Dugan Gorshel. Time Thank check po you. tayo. Ayan, 9:07. Hada. next Thank time you so much ulit. po. And please, Thank register and join FHS because you're a key Yes. person. You're already welcome. Yeah. Register na ata ako ng member. Perfect. Thank you, Yeah. Mitch. Okay. See you again Thank next you. time. Salamat. Ayan. Napakabigat naman ng mga sharing and experiences ng ating mga kababayan, Gio. Oo. Paano ba natin papagaanin kahit papaano itong programa? Makinig Gusto mo kaya muna kakanta tayo ako? ng ayun, isa-suggest ko na sana eh. Oo, gusto Okay. mo kumanta ako, pero wag Hindi. na muna i-keep ko muna yung boses ko ha, kasi pag ako kumanta baka ma-disconnect tayong Ganun. lahat. Okay. Water break ka muna, Gio. And then ngayon ipasok muna natin yung Harana po Natta. Kasi ang sarap makinig ng music after na mabigat na sharing experience, ano, napakabigat. So, pagaanin natin sa pakikinig ng Harana po Natta. Here you go. Ako sana'y pakinggan. Di ko balakay kay sa time. Ikaw ang problema. Wala akong iba. Di tulad ng iyong hinala. Sarili ay di maintindihan. Di ko malaman. Ano ba ang dahilan ng pansamantalang paghingi ko ng kalayaan? Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sa piling ko'y hanapin ko lang. At ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa.
intindihin. Ito ang dapat nating gawin upang magkakilala pa, na malaman kung tayo para sa isa. Huwag mong tigilin ang damdamin sa aking pagkawala. Pagkahanap ka bigla ng iba, ngunit pagkatatandaan na mahal pa rin kita. Pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko hanapin ko lang. At ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. Sarili ay di maintindihan, hindi ko malaman ano ba ang dahilan ng pansamantalang paghingi ko ng kalayaan. Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko hanapin ko lang. At ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa atin. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko hanapin ko lang. At ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. Ayun, alright. Okay, guys, muli kayo nakikinig sa Radio InterFM 105.8 MHz. Naku, Chay, ano ba to? Parang napapusubo na ako. Ang dami nagme-message ako na daw, pero pag ako kasi kakanta, baka, alam mo naman, Malaan Curtis to. Uy, nako, wag mo mamaliitin si Ann Curtis, Gio. Alam mo bang, oo, kilala na siya bilang ambisyosa, o, 'di ba? At confidence lang 'yan confidence. Oo. Sige, baka mamaya may ipapasilip ako, 'di ba? Wag mo naman kaming paasahin, Gio. Kailangan namin ng sample, kahit konti lang. Pwede ba? Pwede bang live? Comment po kayo, yung mga nakikinig kung gusto niyo marinig ang pasample ng ating host. Tingnan natin. Pero wag kayong mag-comment. Wag niyo suportahan si Chay kasi naku, baka magre-regret kayo, mawawala ang ating internet connection. Sayang naman. Pakutin. Marami tayong tagapakinig. Sabi nga kanina, we are heard in 12 different countries. Yes, I agree. Okay, sige. If marami magko-comment, so baka madali naman akong pilitin. Gio. Napakasot ng host, diba? Ayun. Bubasa kami yung mga messages. Okay. Sige, pag mag-aantabay kayo hanggang mamaya, so baka pwede sa antabayanan nyo. Medyo mataas-taas pa naman yung oras na ating pagkasama-samahan.
Ay, So, maybe nako, later o paasa tong si Gio. Ano ba? no. Kapagka nag-promise naman ako, ginagawa ko. Pero medyo later kasi kailangan ko pa mag-voice practice, diba? But anyways, ay nako, andito na naman tayo sa ating pangalawang part 2. Parang, alam mo ba, Chay, sa tuwing, parang ang bigat-bigat na hindi ko siya halos ma-mention kasi parang nafe-feel ko. Kaya nga kanina napaka-silent ko. Sabi ko, Totoo. Napakagaling ng production at ng ating mga yes, artista, at mga yes, volunteers po lahat ng iyon. So, hindi na ako I mapaghintay, agree. Gio. Ako din, Please, alam mo ba pasok na, na. pang Oscar Awards talaga to. So, Totoo. here they are. ABBA Part 2. Ako si Pearl. At lagi ako nagmamadali. Para sa akin kasi, time is money. Bawat galaw ko dito sa Norway ay dapat makabuluhan. Dapat may mapapala. Kasi malaki yung sinakripisyo ko para makapunta dito. Sobrang mahalaga yung iniwan ko para makapagtrabaho dito. Naiwan ko yung buhay ko. Hello, Ate Pearl. Nandun na sila Mela sa bahay. Anong oras ka daw pupunta? Kanina pa sila doon sa bahay nagsimula. Oh, ito na din. Oh, wait lang ka mo. Oh, ito na. Ate, meron pa palang 3 hours mamaya. Kaya pa ba? Kasi bukas ng 7 a.m. may 3 oras din kasama yung dalawa. Kay Fatima sana to kaso wala na siya. Hindi ko alam kung makakabalik pa siya dito. Si Fatima? Bakit? Tapos na ba ang kontrata niya? Hindi ate. Na-raid sila sa barum habang nagkukuskus. Ewan ko ngayon kung nasa Politi ba sila or nasa UDA. Or baka nandun sila sa detention para diretsyo na ipa-deport. Ha? Sino nagsabi? Yung best friend ni Joy. Hindi ko nga alam kung ano yung ibang detalye. Pero yung sabi ni Joy, malabong makabalik pa siya dito sa Norway. Baka diretsyong deport na ngayon Hindi nga niya makuha yung mga gamit niya sa bahay. Grabe naman, nakakatakot. Kaya mag-ingat kayo lalo dyan, ha? Mas lalong humihigpit na dito. O siya, sige. Nung nasa Czech Republic ako, mahirap din ang buhay doon. 3 taong tiis at tiyaga din, kahit gaano kahirap. Kaya siguro sanay na lang yung katawan ko. Maninibago siguro to pag nakatulog ako ng 5 oras o nagpahinga ng buong araw. Hindi yun normal. Sanay na akong pagod, kayod ng todo para sa pamilya. Halos puro hirap, pait, at sakit naranasan ko dun. Pero okay lang, kasi dun din dumating yung pinaka-importanteng tao sa buhay ko, ang aking si Pio. Kaya tiyaga pa more, para makaipon, at para na rin sa magandang buhay namin ni Pio. 1 taon pa sa Norway, makaipon lang ako ng sapat, uuwi na ako sa aking anak for good. Hindi rin madali yung pagpunta ko dito. Yung ipon ko galing Czech, nangalahati yata para panggastos papunta dito. 2 days after ng Pasko nung lumipad ako, kailangan may baong pamasko sa airport para hindi masilip na may sabit ka at makalipad ng walang hassle. Sa dami nila, hindi ko na alam kung sino-sino yung aking naabotan para lang maka-exit ng Pinas. Magastos, nakakatakot, pero lahat ito susubungin ko para lang sa magandang kinabukasan namin ni Pio. Hindi ko gustong maging ganito yung kapalaran niya paglaki niya. Kaya lahat gagawin ko. Lahat isusugal ko. Lahat ng lakas ibubuhos ko para sa pangarap kong buhay para sa anak ko. Iyak ka na ba? Saglit nga, message ko si Tin. Okay lang. And wait, there's more. Miss namin kayo. Sorry na, pasensya na. Ito kasi love life ng love life. Okay lang. Importante. Okay lang. Importante na dito kayo. Happy ka na. Oo naman.
Ito kasing si Ira, puro love life. Ay, Ganyan nako. talaga yan. At muli, nakikinig pa rin po kayo sa himpilan ng radyo InterFM 105.8, hatid sa inyo ng The Philippines Kahjälpsamfund in Norge o the Filipino Helping Society in Norway. Yes. Okay, so ayun, napanood po natin ang ABBA Part 2 at ang kasunod naman ay ang comment galing po sa ating napakabutihing Miss Lara Berg from Caritas. You have to say. Yeah. So what I can see is that Pearl is here as an au pair, and she has a son, and she is also working extra, well, illegally, to make the ends meet. So she's able to send money back home for her son. That's as far as I've understood from the video. It's a very sad situation, and unfortunately, we know that probably some have to go through this. But when it comes to the regulations, the UDI is quite clear about when that you are not supposed to have a child when you come to Norway. And one of the reasons I assume that the UDI has implemented this into the regulations is exactly the reason that that the story that's been presented here with Pearl, that she has a responsibility back home, and she feels that she needs to work extra so her baby can have what it needs, right? So it's a way of protecting the au pairs that are coming here, so that they don't end up in these situations where they see themselves in the necessity of working next to their au pair. Besides their au pair position here in Norway. So this is an important thing to have in mind, that it's not a crime to have a baby, but there is a reason why these things are stipulated in the regulation, and it's a way of protecting the au pairs, of not having to find themselves in situations that are difficult, such as finding a job here in Norway, which is, by the way, illegally. When you are an au pair, you're only an au pair. You're not supposed to have any other jobs. An au pair is not a job, or being an au pair is not a job. It's supposed to be, like I said before, like a pleasant experience for a young person coming from another country that is supposed to experience the Norwegian culture and so on, like I mentioned earlier on. And it also has to be mentioned that working like this is illegal in Norway, and it's a violation of the law. So you can have severe consequences if you are caught working illegally. Worst case scenario, you are deported by the police, and depending on how severe the case is, of how long you have been working illegally and what you have been doing while you've been working illegally, you can also get expelled from the Schengen region, either for I think it's 2 years, 5 years, or permanently. So it's not a joke. It's important to have that in mind, that you are risking a lot. You're risking your experience here as an au pair, as well as not ever being able to come back to Europe. Yeah.
All right. Again, you're tuning in po into 105.5 Internet NM Radio. That is brought to you by the Philippines KLP Sampun to be led by our very own president, Miss Sally Ria Malayan. Okay. Hello, Shai. Ayun. Well, eto, magko-comment lang ako dun sa binigay na advice ng ating representative from Caritas. Totoo yun, di naman natin talaga maiiwasan, Gio, na alam mo, Yeah. tayo kasi mga Filipino, in general, no, talagang wala tayong pili sa trabaho at talagang binibigay natin yung lahat-lahat ng kaya natin kahit pa hindi minsan ano bang tawag doon? You go beyond your yung ina-expect sa'yo. So, kagaya ng au pair program, napakaganda ng au pair program, Gio. Hindi ka pa naging au pair, Yes. no? Oo, napakaganda siya. Para kang estudyante na adopted child. Yun yung design. Yun nga lang, ang application, at ito, yung pinapakita sa film kanina, at yung mga totoong nangyayari sa buhay ng mga au pair, pupunta dito at yung trabaho nila hindi na siya tugma sa programa ng au pair. Yun Yes, yung I agree, nagiging Chai. problema. Yes. Actually, tama yung taga Caritas kasi yung mga rules kasi, it is set to be followed kasi nga sa protection din yan natin. So, but I understand naman those au pairs na kailangan nilang i-keep kasi nga sometimes we really have to do it kasi nga para naman makapunta sa Norway kasi nga to have a better life. But on the other hand, meron din kasi in every event, in everything that you will do, you will always have consequences. Totoo Pero, yun. yes. Pero Kagaya tayo ng na, comment ito, nag-comment si Jet, no? There is a rule. Ayan, nakaka-relate daw siya. And it's so sad, the rules of being au pair. At hindi naman masama na alam mo yon na ibigay mo yes. yung lahat-lahat ng effort mo, pero maabuso kasi yung program. At yun nga, ang magiging problema is dahil hindi na natin sinusunod yung workload na 30 hours per week at yung mga do's and don'ts ng programa ng au pair, yung ibang lahi, kasi hindi lang po Pilipino yung nagiging au pair, hindi po ba? Yes. Meron Yes. ding mga taga-ibang bansa at alam mo yung usually mga Polish o Brazilian, sila po hindi po kagaya ng mostly in general, mga Filipino na nag-o-overload kumbaga. Sila kung Yes. ano lang yung programa, yun lang, naging basehan, nakukumpara yung iba't Yes. ibang lahi. Mm. Yes, absolutely. Maybe one thing, Chai, it's because ang likas kasi sa ating mga Pilipino is hindi tayo makasalita ng no. We don't know how to say no. So sometimes, tinitake nila yun as naging advantage on the other side kasi wala rin namang umaabuso kung nagpapaabuso. So it's I just that, agree on to that. Alam yes. mo, eto sabi ko nga 5 taon na akong naging au pair, Gio, sa 3 iba't ibang countries. Ang alam mo yun, siyempre, ugaling Filipino, yun yung roots ko. Ganun Yeah. din ako, hindi ako direkta. Alam mo yun, masyadong kung pwede pa ayaw mong makasakit ng tao sa pamamagitan ng Agree. pagsabi ng hindi o ganun. Pero yung pinakauna kong host sa Netherlands, they told me na, no, saying no is also an answer. So, Yeah. you don't have to be afraid na magsabi ng ayoko or hindi pwede. Kasi sa kanila, wala yung, di ba sa atin kasi mayroong baka ganito, baka ganyan. Yes, yes, Yun yung mga yes. pag-iisip Agree. natin na dapat nating alisin. Dito kasi sa Europa, walang ganon. So, direkta lang. Kapag hindi ka komportable, hindi ka masaya, maaari mong sabihin sa kanila ng nasa maayos at magandang pamamaraan. Diba? Yes, Chai. Okay, magbasa tayo ng comments, Chai, kasi nakita ko si Miss Jet Alvarez, solid supporter in Norway, is nag-comment, sabi niya, rules is rules talaga, host. Tama. Yes, I agree with her. And si Miss Dassel, bawal po talaga mag-KK or mag-kuskus, o diba? Ayun. Yeah, actually, I agree kasi magiging nag-general kasi lahat. So, but totoo. As I've always said, wala naman talaga, we can't judge people, but it's just to follow the rules. So, ganun na lang po, to avoid
problems in the later part. And then Oo, from alam Beth mo, Erickson, yes, ako lucky, ako au pair din dati ako au pair din dati, host Denmark and Norway. Ako lucky sa host family ko, both Denmark sa Norway, kasi siguro ako yung first au pair nila. Ayun nga. Madami din naman palang good feedbacks, hindi naman pala talaga lahat is merong mga bad feedbacks. Yes. Totoo. Ayun nga po. Eto, sasabihin natin yung totoo. Kasi alam ko maraming makaka-relate. Marami sa atin talaga yung gumagawa ng hindi tama or bawal. Pero be aware po, kagaya ng strong advice ng Caritas at maging ng ating organisasyon, no? Merong consequence. Kapag nahuli ka, madedeport ka, pwede kang maban dito sa Europa ng ilang taon na hindi ka pwedeng bumalik kasi nga inabuso mo yung programa. At sayang na sayang yung oportunidad. Kagaya nga ng nasabi, kung marami po kayo, kung nurses kayo in the Philippines or may medical background, pwede nyo gawing stepping stone yung au pair, sinusunod mo yung programa, pero magpe-penetrate ka, gagawa ka, a-apply ka ng mga susundin mo yung mga step by step. At yun na nga, isa sa ating programa dito sa FHS or isa sa ating mga pinagkakaabalahan talaga is yung mentoring. Meron tayo mga professionals, they can share their stories, how they started as a student or job seeker here in Norway at naging successful sila and now they're living here. At pwedeng-pwede natin silang tanungin o pwede nating makipanayam sa kanila at para naman ma-share nila yung kanilang prosesong pinagdaanan. Ayun. Yes, I agree with you, Chai. And again, tayo sa The Philippines Kay Phone or the rest of the team and the rest of the crew dito sa InterFM Radio, 105.8 megahertz is hindi tayo nagja-judge sa kanila, but still we just want you to remind guys, for those who currently au pairs now and I'm planning to stay longer in Norway, just stick with the rules, be patient. In every sacrifice there's always a prize, at saka maybe the path when you take the right path, maybe it's very hard but it's all worth it. Kesa naman, we will take the shortcut, but at the end of the path, then you will just be burned. Diba? So, I would rather take the hard way. But sometimes, it's easy to say than done. So, yun lang. Minsan talaga, alam mo yun, mas madaling mag-advise sa ibang tao, pero napakahirap pag i-apply mo na sa sarili mo. Naranasan mo na ba yung gano'n, Gio? Diba? Actually, it happened to me a lot of times, pag ikaw kasi yung nasa situation, ang dami mong naiisip, and then the time that you make the decision is you thought that was the best thing. So before, I always regret, I was living in the past, but lately I realized that no, you just have to step up and accept the consequences and face it, because that moment you decide is that's the best decision you made. So yun lang. And then it's easy to give advices. Pero may technique dyan, Shai. It's just to take yourself out from the situation. Yes, when you're in the situation, take a step back, diba? Take a deep breath, breathe in and breath out, and then take yourself from the situation, and then think, what if tanggalin mo yung sarili mo. So, think, parang naging third person ka. Ikaw yung nasa labas. And then think na ikaw yung nandoon. Then, it takes time and practice to do that. Kasi yung mga ugali natin, kinalakihan natin yan eh. So, mahirap siyang i-apply agad-agad. But anyhow, Gio, pag-usapan natin yan more later. Ngayon po, makinig na po tayo. Yes, sa ating Infodrive. Paso? Shops. All shopping centers and shops must establish the maximum occupancy permitted inside the premises. If necessarily, they must use guards to ensure compliance with these rules. Restaurants, cafes, and bars.
Alcohol may only be served until midnight. A distance of at least 1 meter between guests who do not belong to the same household. Contact details must be registered for the guests who permit such registration. Travel. International travel is not advised. Strictly necessarily travel is permitted. Domestic travel is permitted. Unprotected people who are fully vaccinated, people who are protected 3 weeks after receiving their first dose of the vaccine, and people who have COVID-19 during the past 6 months should take extra care and plan the travel in such a way as to prevent spread of infection. This is particularly important for people who travel from areas with a high rate of infection. People who travel to municipalities with measures that are less strict than in their home municipality should follow the recommendations that apply in the municipality in which they usually reside. This does not apply to people who are protected. Ayan, nakikinig pa rin po kayo sa Radio InterFM 105.8, hatid sa inyo ng The Philippines kay Yelpa Sampun, Inorge. Ayun, Gio, ano naman masasabi Yes. mo doon sa ating Infodrive? It's very informative. And then, narinig mo na ba siya yung isang school sa Germany na wala talaga silang simita? Kasi, alam mo ba anong ginawa nila? It's just so simple. They just wash their hands every day. I mean, every time they touch something, every time na meron po silang, like after kumain, after lumabas, yung Barney Hagen na yun, wala silang ginagawa, kundi they just keep on washing their hands, and then after that, zero. Zero talaga. So, ayun, dahil nga sa sinabi mong gano'n, napapansin ko kasi yung sa mga countries like Japan and Korea, 'di ba? Nga nung nagkalagitnaan ng COVID or yung umpisa, ang ating resolusyon para maiwasan yung pagkalat ng COVID is to wear a mask, wash our hands and all of that. Pero napansin mo sa mga bansang nabanggit ko kanina, they have been doing that even before nagkaroon ng corona. So, that means na yung practices nila is prevention. Di ba, lagi natin sinasabi, prevention is better than cure. Absolutely, I do Diba? agree O kaya with you. Yes. nahirapan tayo ngayon. Pero, yun na nga, maraming salamat sa ating, sorry. Go ahead, Miss Shai. Hindi, gusto ko lang magpasalamat dun sa ating mga volunteers na nagbibigay paalala sa atin lagi sa mga corona tiltak o mga mga advices ng ating government. And that's also, of course, very important na updated tayo kasi alam mo yung mga rules ng about sa corona nagbabago agad-agad, hindi siya diba? And in a day or in a week they can change it. So mabuti talaga na lagi tayong updated sa mga rules. Yes, I would just like to read the comment dito. Ngayon naman po, makinig tayo ng panibagong awitin. Ano ba to, Gio? Ikaw na ba to? Ikaw na ba tong inaantay natin para sa Harana po Natta? Ito na ba yun? Hindi pa nga. Sabi ko mamaya pag doon sa mga nakaantabay, may prize sila. Kasi diba, once you promise, you have to keep it. Pero later na, parang may thrill. So, pakinggan natin. And I just want to shout out. Okay. Sorry. Parang naputol pa. Gusto ko lang sana i-shout out yung si Ria Valencia na nag-comment. Galing ng mga host. So, thank you so much for isang clap sa iyo. Thank you. And shout out to all the Philippines. Super thank you din sa kaibigan. Yeah, thank you.
Scrolling through my cell phone for the 20th time today. Reading the text you sent me again, don't memorize it anyway. It was afternoon in December when it reminded you of the day when we bumped into each other. But you didn't say hi 'cause I looked away. Maybe that was the biggest mistake in my life. Maybe I haven't moved on since that night. 'Cause it's 12:51 and I thought my feelings were gone by the light on my bed. Thinking of you again, and the moon shines so bright. But I gotta dry these tears tonight, 'cause you're moving on, and I'm not that strong to hold on any longer. And I saw you with her, didn't think you'd find another, and the world just seemed to crash. I shouldn't have thought that this would last, and maybe that was the biggest mistake of my life. And maybe I haven't moved on since that night. 'Cause it's 12:51 and I thought my feelings were gone by the light on my bed. Thinking of you again, and the moon shines so bright. But I gotta dry these tears tonight, 'cause you're moving on, and I'm not that strong to hold on any longer. As the sky outside gets brighter and my eyes begin to tire, I'm slowly drowning in memories of him. And now it shouldn't matter, as my heart begins to shatter. I'm left to wonder just how it should have been. 12:51 and I thought my feelings were gone by the light on my bed. I'm not thinking of you again, and the moon shines so bright. But I gotta dry these tears tonight, 'cause we're moving on, and I'm not that strong to hold on. 'Cause I'll prove you wrong, that I can move on through this song so much stronger. Alright. Muli kayo ay nakikinig sa Radio InterFM 105.8 MHz. Chay, ano ba to? Halos, alam mo bang, parang akong naiinitan na hindi na ako makagalaw kasi alam mo bang kinakabahan ako. Halos, ang ganda talaga ng boses. Alam, the Asia Songbird. Diba? Ako din. Maraming salamat kahit naman deserve it. kidding ano ba yan? Thank you so much. Well, sa mga friends ko, ito mga naka-antabay na mga kaibigan ko, they know that I love singing. Oh. Pero yun nga lang, pang kaibigang level lang, So ngayon, kaibigan ko na kayong lahat. Maraming salamat sa pagbibigay ng opportunity, Oo naman. So, salamat. Oh, ayan, Gio.
hindi lang sa akin sila nagre-request, live daw, galing sa'yo. Kanina pa kami nag-aantay, sa totoo lang. Ano ba, Kasi ako pagbibigyan mo na ba kami? Kumakanta naman talaga ako, Chay, pero hanggang banyo lang. Yung, alam mo yung pang level na ako lang nakakarinig. Baka ako kasi maano. Kahit 2 notes lang. Sige, ano bang Ano lang, kakantahin ay, ko? konting patimbre lang naman. Konting-konti lang, patimbre lang na, gano'n. Sige na. Wala kasi akong maisip. Ano ba? Ayan. Ano ba? Ano ba yung madali lang? Ganda ng Tagalog, boses. English, kahit ano. Sige. Ano pang kakantahin ko? Mag-mention nga kayo. Ano bang pwede kong kahintantahin? Ay, Yung naku, hindi, maiiyak ka. alone daw, alone. Alone? Ano ba yun? Hindi ko yun alam. Sige, ito na lang. Actually, ano to? Sige. Diyos ko, kinakabahan tuloy ako. Ano ba to? Konti lang. Tip song namin to eh. Pero, wow. Nakalimutan na, mental block ako. Anong tawag doon? Yung... Chorus ba yun? Oo, ang tawag na to yung... Kinanta ni Casey Tandingan. Ayaw kumanta. Pero yung kinanta ni Casey. Alam mo yung... Ang dami yung kanta eh. Loneless people. Too lonely. Okay. Lonely. Ayan. Too lonely. Sige. Hanap ako ng lyrics. Ayan. Ayan. Team song daw po ng mister nyo, sabi ni Dazzle. Oo nga naman. Pa-share naman. Kaya nga, team song namin to eh. Pero, maganda yung kanta. Kaso lang baka papatayin ko yung kanta. Ano ba to? Sigurado na ba to? Kami yung makikinig. Huwag mo sabihin, papatayin yung kanta. Subukan muna. Sige po. Ayan na. Ready na lahat. Sige. Basta isipin nyo lang ha, si Ann Curtis yung kumakanta. Sige po. Maganda na. Oo. Diba? Sige. Sige. Diyos ko, napasubo ako na to. Diba? Parang naiihi ako na di ko maintindihan. Sige na nga. Oh my God. Pikit na to? Oo, pumikit ka, host Gio. Sige, go. Sige. Wala akong audience, no? Sige, I'll just act. Wala akong audience. Sige. Yes. Okay. Hanapin ko yung pang-karaoke. I was down when my dreams were wearing... Okay. Sorry. Mali pala. Ayan. Yan na. I was down. My dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Ayan na ha, ayan na. With feelings yon. Ayun, taray. Ayun, ang taray naman. Ang dami yan. Go, Gio. Thank you so much. Ayan. Ayan grabe. Kayo lang talaga nakapagpakanta sa akin, especially Chai. So, just the Lord. And our song in my life, in public. So, parang... Go, Gio. Ang dami, sabi ni Avril, go, Gio. Eto na. Kahit nga sa mga natin, ang galing-galing. Napakagaling. Thank you, Gio. Alam mo, yung courage at yung Ann Curtis talaga. Alam ko na. Oo. Thank you. But anyways, from the funny thing, so, yan ang platinum yan. O, diba? Oo nga. Asa na ba? Gawa na ba ako ng certificate and platinum mo? Highly appreciated. Ayun. Ayun. Ano ba yung susunod nating gagawin ngayon? Or makikita Manunod ngayon? Manunod tayo ng trailer. Diba? Kasi from the comedy, balik naman tayo sa seryoso. Ayun. Trailer ng Aba. Ayun.
Talaga, nagpipiling na naman. Pati yung mga ibang piling nadadamay sa mga pinagagawa nila. Isang taon pa sa Norway. Makaipon lang ako ng sapat. Uuwi na ako sa aking anak for good. Ayan, nakikinig pa rin po kayo sa Radio InterFM 105.8, hatid sa inyo ng The Philippines kaya pasampun Enorge. Gio, Ayun. na-speechless ka ata doon. Yes, ang galing kasi ng mga artista. Alam mo yung tipong pang-Oscar Awards na talaga sila. Totoo. Amazing. Alam mo, yung soundtrack at yung acting ng ating mga volunteers, alam mo yung hugot kasi yung palang phrase na isang taon na lang, uuwi na talaga. Alam mo bang uwing-uwi na talaga ako. Sobrang miss na miss ko na yung, wala akong anak, pero may nanay ako na mahal na mahal ko. By the way, paano lang, pasingit lang. Gusto ko lang i-greet yung aking mother dear kasi 71st birthday niya today, May 28. Happy birthday! Salamat. Ayun na nga. At nakikinig siya ngayon. Nakikinig siya. So, hello po, nanay! Hello, mama. I love you. Happy birthday. Ayun. Miss na miss ko na siya. Uwing-uwi na talaga ako. May nagpapa-shoutout din po sa mama ni VP Eunice. May 25, Mama Miles. Hello, Mami Miles. Hello po. Yes, Mami Miles, belated happy birthday. Taga Mindoro, Calapan. Ayun, ang daming may birthday ng May. Yes, diba? Actually, yung anak ko, kaka-birthday niya lang nung 22. And the amazing fact is, naging 13 na siya, Chai, and then I was just, I became 31 this year din, March. Diba amazing? No, congratulations. Thank you so much sa lahat ng bumati kay Mama. Ayun, sobrang, alam mo, kasi dapat ang uwi ko is the 5th of May para makapag-celebrate nga ako with her. Kasi sa 5 taon ko sa Europa, di pa ako nauwi sa birthday niya, birthday ko, or any special occasion. So, nakakasad lang dahil sa corona, naapektuhan yung aking flights at recently canceled po ulit yung aking June 2nd na flight at magiging June 19th na siya. So, Mama, konting tiis lang. Malapit Tiwala na. lang. Salamat sa lahat. Na lang po sa birthday ng mama ni Miss Beth Erickson. May 18. Wait, 2 days lang birthday ng mama ko, May 16. Magkapares sila ng magkasunod sila ng birthday. Hello po, Mami. Walang iyakan dito. Later na background mamaya. Later na. Hindi ako naiiyak, Chai, kasi sabi nila, pag iiyak daw, mas lalo akong gaganda. Ayan. Kaya ayoko umiyak. Huwag mo kong pilitin. Joke lang. Salamat sa lahat ng bumate at sa lahat ng mga mama natin kasi talaga sila yung inspirasyon natin at utang natin sa kanila yung buhay natin, 'di ba? So shout out sa lahat ng mothers at lahat po ng may birthday ngayong buwan na ito.
Yes. At saka Ayun. may pahabol si Miss Jan Alvarez. Birthday niya daw ngayong Sunday. Happy birthday in Advance advance. happy birthday! At then, Pa-shoutout din po daw si Eloisa Balagat. Shoutout din po to my mama and sister. Birthday na nila today sa Philippines. Happy birthday, Mama Inday and Ate Mai. That's from Tia Eloisa. happy Ayun. birthday. Ayan, galing-galing. Napaka-interactive ng ating mga viewers, no? So, Oo, ang dami daw nating viewers today. Congratulations sa lahat ng mga nanood. Alam ko na importante kasi itong topic natin, ano, maraming nakaka-relate kasi somehow dito rin sila nag-umpisa sa pagiging au pair. Hindi man lahat, pero karamihan. Diba? Yeah, I agree. Yes. Ngayon, ayan dyan. So, papahulaan natin. May Anong papahulaan papahulaan? tayo, Chay. Last time, bugtungan tayo. Ano ngayon? Magpapahula tayo kung ano yung kwento ng dalawang characters. Sino kaya yung Ayun. makakahula? So, Sige sa daw, lahat po ng magpasa tagapakinig tayo. natin, comment po kayo. Hulaan niyo po kung ano po kaya yung kwento ng, kasi meron tayong 4 na parts ng Yes. ABBA, di ba? Tapos na yung dalawa. Ang una, kwento ni Aurora. Ang Yes. pangalawa, kwento ni Pearl. So, Yes. yung pangatlo at pang-apat, ano naman po kaya sa palagay ninyo, mga tagapakinig, yung kwento nitong natitira nating dalawang characters or mga artista? Alright. Yung unang character, ano nga yung kwento niya, Chay? Nurse siya sa Philippines. Nurse sa Pinas. Oh, And then yung pumunta pangalawa dito. is nagkuskus or nag-cake. Di ba para social? Cake. Akala mo ng lahat, ano? Oo, ayun. Oo, para social pakinggan. So, ano kayo pangatlo? Ano sa tingin mo, Chay? May naiisip ka na ba? Ano Wala kaya pa. May nag-comment na ba? May nag-comment na po ba? Ano po ba sa palagay ninyo yung karakter na ating pangatlo at pang-apat na kwento? Comment Ira. po tayo. Ano kaya ang kwento ni Ira? Ayun. O sige. Ipasok na natin. Gusto abang na ako eh. Pero Oo, part may 3. nag-comment si Avril. Sabi niya Anong is sabi? abuse. Abuse daw. Malalaman natin. Ito Tingnan na. natin. Aba, Ayan. part 3. Palaging nagde-demand ng time. Good morning, baby ko. Ay, good morning, babe. Bakit sobrang saya mo? Seryoso ba yan, baby? Tingnan mo nga daw yung pintuan nyo dyan. Bouquet of flowers. Anto ka pa talaga masyado mahal. Happy anniversary. Mahal na mahal kita at miss na. Likewise, babe. Pasensya ka na. Pagod lang ako. Kasi late na naman ako nagligpit dahil nag-inom na naman si tatay dito. Okay lang naman. Basta pahinga ka lang. Tulog ka lang ulit. Message mo lang ako pag gising mo. Happy anniversary ulit, mahal. Hindi kami laging ganito. Boyfriend ko na si HJ simula 15 ako. Sa kanya lang umiikot mundo ko ng mahabang panahon. Di ko na lang sigurado ngayon. Parang pagiging au pair. Okay naman ako dati, noon. Sobrang smooth na experience ko sa Denmark. Ganon din simula ko dito sa Norway. Until nag-summer. Tuwing madaling araw na lang magliligpit ako ng mga bote ng alak. Karton ng pizza, karton ng wine ng mga host kong malalakas uminom. Araw-araw na lang. One time nag-uwi ng barkada si host dad. 5 yata. Hanggang alas 3 silang nag-iinuman at nag-iingay. Nakakahiya sa kapitbahay. Tapos may isa doon na tahimik si Hokon. Nung nagluto ako ng vurol, pulutan nila, lumapit sa akin si Hokon. Ang tangkad at makisig. Sabi niya sa akin, ang ganda daw ng buhok ko. Kaso, kulang ng style. Ako lang naman nagugupit nito. Ayun, binigay niya number niya. May kilala daw siyang hairstylist. Kontak ko daw siya para i-refer niya ako. Kinuha niya cellphone ko para ilagay number niya saka missed ko sa kanya.
Ayun tuloy, nakuha niya number. At si kuyang makulit, panay na text araw-araw. Nakakainis nga eh. Si Harold Jom, masipag, may maliit siyang anihan na pinapalago niya. Lagi siyang nasa bukiran. Sobrang sipag tapos nag-i-extra pa ng pasada ng tricycle sa gabi. Baby, may binibenta sa aking lupa si Ka Ernie. Bagsak presyo at nagre-retire na siya. Kunin ko para palaguin. Okay lang, babe. Sige po. Kaso baka sobra kang mapagod araw-araw mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi? Ka nagtatrabaho? Okay lang, mahal ko. Gustong gusto ko na kasi magkabahay tayo at magnegosyo. Para hindi mo na kailangan manatili dyan sa abroad. Miss na kita, mahal ko. Miss na rin kita pero andito ako para din sa pamilya ko. Ayokong ikaw din ang bubuhay sa kanila. Pamilya mo ay pamilya ko rin. Hayaan mo ako magtaguyod sa inyo. Tignan lang natin po. Hindi ko alam kung kakayanin pag dyan lang ako nagtrabaho. Nagsusumikap ako para sa atin, mahal ko. Kaya huwag kang mag-alala. Hindi naman kasi ganun kadali yon, Harold Jom. Hindi ko alam habang tumatagal sa tuwing nakakausap ko si Harold Jom nai-stress na lang ako. Para akong nape-pressure sa mga plano niya at hindi ko na lang alam kung yun pa rin ang buhay na gusto ko sa future. Si H naman, si Hokon, sobrang cool at laging nagjo-joke lang. Tapos sa hotel siya nagtatrabaho. Pinapunta niya ako doon, libre daw ako dinner. Napatindi pa yung closeness namin ni H. Nung isang gabi, sa sobrang kalasingan ng host dad ko, nung bagong taon, pumasok siya sa kwarto, tumabi sa akin at pinagtangkaan akong halikan. Naitulak ko siya agad at dumating yung isang alaga kong teenager at inilabas siya sa kwarto ko. Trauma na trauma ako nun. Hindi ko alam sino pagsasabihan ko. Ayaw kong sabihin kay Harold Jom kasi tsak papauwiin niya ako. Tumawag ako kay H at sinundo niya ako agad. May libreng kwarto siya sa hotel. Doon daw muna ako matulog. Para siyang knight in shining armor. Hi, Ira! Aurora, kumusta? Okay lang. Pero 5 buwan na tayong hindi nagkikita. Pwede ba tayong magkita ngayong sa Tanamay? Sa dating pwesto natin. Hindi ko sure, Aurora. Baka need ako ng host ko eh. Matatapos ng kontata ni Riza, hindi ba tayo magbabonding? Ganun-gan na lang ba yun? Tsaka, saan ba siya pupunta? Nag-uusap ba kayo? Matagal na rin hindi. Nag-busy kasi ako eh. Kaka-aral ng Norse. Kasi pala si Ate Pearl. Hindi nga rin yun yung pumapasok eh. Kakakuskus. Tumatawag ako kay Riza pero hindi siya sumasagot. Try mo naman, baka ikaw kausapin niya. Okay, sige. Tatawagan ko siya. Sige, Wait sige. lang. Bye. Bye. Hello? Riz, gusto ka na? Matatapos na pala kontata mo soon? Oy. Ano na plan mo? Di ko alam. Gulong-gulo ako. Tas, hindi ko alam yung gagawin ko. Gusto mo kita tayo? May extra ako ngayon eh. Tsaka tapos bukas, busy sa bahay, mag-prepare. After 11 a.m. sa 17th of May, pwede ka ba? O sige, may importante din akong sasabihin sa'yo, Riza. So this is a very complex situation to be in. First, I mean, the first advice I would ever have is that if you are in a situation
with a family that is, for example, in this case, having an alcohol problem or abusing substances, toxic substances, that you should immediately find a new host family. You are completely entitled to leave your host family immediately, to end the contract immediately when you find yourself in a serious situation like this. You're not supposed to hold on. No, that's not the way it's supposed to happen. You are entitled to get a new host family. The UDI is completely, has a complete understanding for these kind of situations, and they're also there to protect you in these situations. And if you find yourself in the situation and you don't feel secure, and you don't have anyone besides your friends you can talk to, you can of course always contact our center. We're here to support you, to give you advices in these kind of situations, and help you to get out of that situation as well. So that's the first thing that comes to my mind when I see this situation. And in terms of the other situation where she meets, this friend of the host father, it's also an unfortunate situation that she ends up like this, and that she becomes pregnant. This is something we've also received inquiries about, of au pairs that have a boyfriend, or that have become pregnant. So it doesn't mean that you have to terminate your contract if you're pregnant, but you just have to know that when you give birth, that the au pair contract will be no longer valid. So you will not have a right to be an au pair anymore. And if you also find yourself in this situation where you meet someone like this, and you're not feeling sure about who this person might be, or again, you can always call us and talk about it. We have professional people behind us as well. We have also free legal assessment in case you need that as well. And we collaborate with different institutions that can help you if you're in this kind of situation. Alright. Muli kayo ay nakikinig sa Radio InterFM 105.8 MHz na pinamumunuan ni Ginoong Dugan Gorshel. Alright, Chay! Ito na naman tayo sa isang napakabigat na sitwasyon. Totoo. Alam mo, hindi ko ma-imagine yung sarili ko na mapasok sa ganyang sitwasyon. Napakahirap nun, lalong-lalo na kung wala kang matatakbuhan. Lalong-lalo na kung hindi mo alam kung kasi napakadelikado nun ng ganong sitwasyon, malagay sa ganong sitwasyon. Oo. I agree with you, Chay. Actually, I don't know though hindi naman ako au pair, but I always have this principle that in everything we do, we always have the rights, we have the duties and also the rights. So the only thing we must do every time we will go into another country or meron tayong papasok ng isang bagay is know your rights, know the rules, and you will always be safe. Ayun nga. So, isa sa mga tips natin, kapag meron tayong gustong salihan, for example, au pair program. Yes. Kasi ako sa totoo lang, bago ako pumasok na maging au pair,
5 taon ko siya halos pinag-aralan kasi iba pa yung program dati. Kadalasan sa mga kakilala ko at kaibigan ko na galing Pinas, sila pa yung talagang naglalabas ng pera para bumiyahe at bumili ng ticket, yung mga gano'n. Hindi ko siya afford. Sabi ko na hindi pa siya para sa akin. But then Yes. nung, mga after 5 years, 2015, naengganyo na ako dahil nga may agency yung, Netherlands for au pairs na sila yung shoulder ng lahat ng gastos kasi direkta yung family sa kanila. So, sabi ko ano siya, parang free pass baga, pero inaral ko talaga yung programa. Ano ba yung au pair, Yes. ganito, ganyan. At, Mm. napakaganda ng au pair program kung talagang mai-a-apply lang at kung magkataon man na kagaya nga ng mga na ipakita sa ating mga short film 'no, makatotohanang mga Mm. pangyayari. Magkataon man na gano'n, dapat lang malaman natin na meron tayong mga, tao at organisasyon sa bawat country, bawat bansa na nandun tayo na matatakbuhan, ayun. Yes. Saka mention ko lang din siya, no? To those na nakikinig, tagapakinig, especially for those au pairs right now. So hindi kayo Yes. nag-iisa. Actually Totoo. ngayon, FHS is an organization, is a volunteer organization, and now we are also accepting we're accepting everyone as a member. And then we have that's why meron itong video na to kasi to show our support with our au pairs. So, guys, Oo. hindi po kayo nag-iisa. We have a very big network of Filipinos, not just Mhm. Filipinos, actually lahat po. So, kapit lang, and then know your rights, and then just Oo, maswerte yeah. maswerte yung mga au pairs sa later years, yung mga yun kasi nga na-establish na, medyo talagang naipakita na sa lahat na, eto yung mga organizations hindi kagaya dati na talagang alam mo yun, makikipagsapalaran ka na hindi mo alam kung anong meron dun sa country-ng yun. Pero ngayon masyado na siyang widespread kumbaga, yung Yes. information, oo. I At agree. yes. I would like to read some comments, Chai, if it's Sige. okay. Oo Shout naman. out kay Jean Lamsan. Sabi niya, hi, Zone K, Shout Catherine out. Papa. Shout out. And then, thank you, Miss Sheila. Ano ba, Manilin Reynes talaga. Over. Totoo, Hindi hawig mo naman. nga talaga. Nahiya naman ang peg. Nahiya naman ako sa sinabi mo. Hindi But lang pala thank you. ma-Ann Curtis. Oo. Ayun. Boses na Ann Curtis, mukha ni Manilin Reynes. Ano pa ba? Tawa ni Gio. Meron Ni tayong Choco. dalawang Infodrive na kailangan Yes. nating pakinggan, napakaimportante. Eto na Yes. po ang ating pangatlong at pang-apat na Infodrive kasi dalawang magkakasunod ito. Pakinggan Yes. po natin. Haso. Arrival in Norway. Arrival in Norway. In practice, the border is closed to foreign nationals who do not reside in Norway. All travelers arriving in Norway must take a test at the border and present a negative test taken up to 24 hours before arrival in Norway. All travelers arriving in Norway must register before they cross the border. All travelers arriving in Norway must quarantine at suitable location or quarantine hotel. There is an exemption from quarantine for people who have only visited countries or areas with a low rate of infection in the EASKN area and the UK, yellow countries or areas. People arriving from countries in the EASKN area and the UK with a high rate of infection must stay at a quarantine hotel but can leave the quarantine hotel on the day 3 or 7 at the earliest depending on the rate of infection. All travelers arriving from other countries than the EASKN area and the UK must spend the entire quarantine period at quarantine hotel. See Raya.no for exemptions and clarifications. Social contact. A maximum of 10 guests for people are encouraged to meet others outdoors. More guests are permitted if all of the guests came from the same household, but it must be possible to keep a distance.
Keep a distance of 1 meter. Ayan, at nakikinig pa rin po tayo sa Radio InterFM 105.8 hatid sa inyo ng The Philippines kay Yelpa Sampun in Norge. Ayan, galing. So, napaka-informative ng ating Infodrive. Totoo. At dapat nga Yes. natin itong sundin, 'di ba? Yes. Sabi nga, para ito sa kapakanan ng lahat, talagang hinihikayat po namin ng lahat na laging maging sumunod po sa mga rules and regulations kasi po dito talagang alam mo 'yun, strikto talaga sila at para din po sa ikabubuti natin. Yes, especially nowadays, ang corona kasi hindi kasi siya yung basta-basta lang na yung sakit. Kasi you don't know yung tao na mami-meet mo or makakasakay mo sa eroplano or makakatabi mo pala diyan sa airport is infected na pala. So, please just follow the rules and follow the advice of our government for the safety of everyone. Kasi pag once na infect yung isa, so there's a hindi most probably, but for sure, pwede mo ma-infect yung iba. So, Oo, totoo nga. Kaya nga 'di ba, sabi dalawang klase 'no, meron tayong tinatawag na asymptomatic, yun yung mga Yes. taong wala kang makikitang kahit na anong simptomas na babasihan mo kung may sakit ba siya, kung infected ba siya or hindi, 'di ba? May mga asymptomatic na tao at meron namang mga symptomatic yung obvious na signs ng COVID infection. Yes. And gusto ko lang i-add, so hindi ibig sabihin na gumagamit na kayo ng moonbeam is pwede na kayo na, okay lang, tatabi ka na rin sa iba. No. Always observe 1 meter abstand. So, kailangan nyo lang po talaga na mag-follow lang po tayo, especially ngayon na malapit na maging summer. So, alam ko, ang dami nang nakapa-impake dyan, kasama tong aking kasamang host. Diba? Exactly. Alam mo, kanina nga, Excited 'di ba na. sabi ko, i-she-share ko lang kasi galing ako ng Oslo kanina, mga bandang hapon na. At alam mo ba, open yung sa may Hammarsbrogata, 'di ba may mga doon, may mga pubs and resto and bars, open na. At alam mo parang normal na walang hindi siya gaanong mga distansya. Makikita mo ang lively ng Oslo. At nakakatakot kasi nga po, 'di ba, usually napansin mo Gio, nung nakaraan, Yes. 'di ba, maraming mga holidays. 'Di ba? Maraming Yes. mga holidays and every holidays yung government medyo naglu-loosen sila ng kanilang rules. Pwede na kunwari magsama-sama yung mga 5 hanggang 10 katao at every time na matatapos yung holiday, tumataas yung bilang ng infection. So, talagang Yes. proven siya na pag-gathering ng iba't ibang tao, lalo pag hindi kayo sa isang household, sa isang bahay, 'di ba? Pag hindi kayo Yes. immune or bubble,
meron talagang chance na mag-spike yung infection. Yes, I agree with you, Chay. Kasi, every holiday kasi, so, aside pa, kahit kasi naman, kung hihigpitan din kasi ng gobyerno upon holiday, so, mangyayari kasi, mag-crave yung mga tao, di ba? Ay, kasi lalabas talaga. So, pag the more kasi nahihigpitan mo yung isang bagay, the more na hahanapin or gagawin ng isa. Kasi, di ba, nandoon sa bawal yung thrill. So, that's why, the government has no choice but to loosen a bit. So, nasa sa atin naman yan as citizen of this country, saka as a person that we must observe, no? Na observe 1 meter rub stand, tapos pag atsing or pag uubo, gamitin yung elbow, and then gumamit ng windbin kasi when you are protecting yourself, you're also protecting your family. I do So, agree. yeah, Yes, yun. diba? At again, eto pong programang ito hatid sa inyo ng The Philippines Kayalpa Sampu ni Norge. At uulitin ko po, inaanyayahan ko po ang lahat na i-check po yung ating website na fhs.org.no kasi po napakarami nating magagandang programa na alam kong swak na swak para sa iba't ibang klaseng tao at iba't ibang mga kababayan natin. Again, meron tayong FHS Kulturang Noypi. Ito nga po pala ulit yung nagpo-promote ng Filipino culture kung gusto nyo pong mapagtibay yung ating tradisyon. Kasi napakadaming magagandang tradisyon ng Filipino na gusto nating ipagmayabang at talagang i-apply kahit na nasa ibang bansa tayo. Diba? Alright. Also, meron din tayong Helse o veldedighet. At saka, anong ginagawa nila? Ano ba yung Helse veldedighet, Gio? Yung Helse veldedighet, sila yung nagbibigay ng mga infodrive, especially about corona. Meron din, actually maraming programang Helse veldedighet. So, meron tayong karantinas, diba? Yes, totoo. At marami pa. Oo. Pero, Chay, parang kapasok na ata ang sa susunod natin na video. Oo nga, eto na, panghuling part ng ating short film. Inaabangan ng lahat. Part 4 ng Aba. Ayun, hindi pa ata pumapasok. Ayun. Ako si Risa. Perfect yung host family ko. Mag-asawang matanda. Ang need lang tagaluto. Ino-offeran ako ng free Norwegian course, pero aanhin ko yun. Mahina naman ako. Yan yung paulit-ulit na sinasabi sa akin ng tatay ko. Pinilit ko na nga lang makapagtapos ng high school kahit ayaw niya. Iniisip ko naman si Inang at 7 kong kapatid. Sinong bubuhay sa kanila? Naglalabada si nanay. Si tatay naman sa sabong at joting lang umaasa na kulang pa pansustento sa mga bisyo niya. Ina naman Risa Ang tagal mo namang magpadala. Nagsabi na ako sa mga barkada ko na maghahanda ako sa birthday ko. Bakit ba ang kupad-kupad mong magpadala? Ano bang inatupag mo dyan? Wala ka talagang kwenta. Uy, Tin, baka naman ay anong panangkos ko sa... Uy, sige Risa, pero dahil sa corona, mas gusto nila yung mas kilala at matagal na dito. Okay lang yan. Rani, naririnig mo yung pinag-usapan Girl, nila. corona, layo-layo. Sorry naman. Layo-layo pa. Ayan, so... Yun na narinig mo yung pinag-usapan nila? Diba yung si Pamay na na grabe naman kung saan Facebook group kasali. At super nakitera. Lahat na lang sinalian, lahat na lang kinuha. Pati yung sa kuskus, di naman kanya kinukuha. Napaka-selfish talaga, di ba? Tumpak, mga au pair talaga, nagpipiling na naman. Pati yung mga ibang piling nadadamay sa mga pinagagawa nila. Kaya nakakasulat, di ba? Nakakahiya. Biyerna, nakakahiya.
Saan? Likod mo. Ang init-init, nakahul. Ira, ano nangyari sa'yo? Hindi nga yung sasabihin ko. Ha? Bakit? Kasi, dito ba si Job? Hindi. Hindi ito kay Harold, Joe. Nung sinabi ko sa ama ng bata, tinignan lang ako. Tapos sinabi. Tapos iniwan ako sa hotel mag-isa. Hindi ko na siya nakontak simula nun. 5 months na. Later on, nalaman kong may asawa at 2 anak pala siya. Ang hirap. Sobrang sakit. Pero kahit ganon, kikip ko tong bata. Uuwi na lang ako. Bahala na. Riza? Ano nangyari sa'yo? Sino nakabuntis sa'yo? Ang hirap i-explain, di ko alam. Buti ka pa nga eh. Alam ko, makakaya mong buhayin yung anak mo. Paano? Ano nangyari? Sino nakabuntis sa'yo? Nagsimula ito nung nakilala ko si Bianca. Sobrang gipit ako nun. Wala ng KK dahil sa corona. Tapos, hindi ako nakakuha ng bagong home sa Belgium. Kaya, ayun, pumasok ako sa isang bagay na ngayon ay sobra kong pinagsisisihan. Noong una, sinasama lang ako sa pakikipag-meet sa mga seniors na nagbibigay ng mga libreng damit at pagkain. Tapos hanggang sa pakilala, negosasyon about sa mga papeles, tulong sa pagkuha ng visa, about sa mga serbisyo, masahe, hindi ko na maalala. Hindi ko na alam kung ano yung mga sumunod na pangyayari. Nagising na lang ako isang araw na eto na yung negosasyong sinasalihan ko. Sa sobrang kagipitan, nagbenta na ako ng laman ng mga hindi ko kakilala. May mga asawa, may mga edad, iba't ibang lahi. At ang pinakamasakit, hindi na ako makawala sa sistema. Hanggang isang araw, pinagsamantalahan pa ako ng gusto. 3 sila. Hindi ko na matandaan. May nilagay sila sa inumin ko. Kumising na lang ako, hinang-hina. Kumising ako sa kalapastangan ng mga taong ginamit ako at pinasura sa tabihan. Ira, Riza, dito pala kayo. Bakit hindi ka nagsabi? Hindi niyo ba alam nangyari kay Ate Pearl? Oh my... Riza! Ano nangyari kay Ate Pearl? Buntis ka din? Nawawala daw siya. Huling punta niya ay kuskus. Ang hinala nila ay nahuli siya at nakadetain ngayon. Naaawa ako sa pamilya ni Ate Pearl. Tawag sila ng tawag sa akin. Naaawa ako lalo kay Pio. Hinahanap niya yung nanay niya. Nanay? Oo, Ira. Si Ate Pearl ang tunay na nanay ni Pio. At yung pagkayod ng husto ni Ate Pearl ay para sa kinabukasan ng anak niya. At ngayon, hindi ko na alam. Hindi ko na alam kung paano natin matutulungan sila. At ano rin ba ang nangyari sa inyo? At kay Riza? Hi, Aurora. Kung alam mo lang, masaklap, malala. Hi, I'm Eloisa and I play the role of Aurora. Hi, I'm Kate and I play the role of Pearl. Hi, I'm Ella and I play the role of Riza. I'm Kish and I play the role of Ira. We thank you for watching our au pair special, Aba. Aba is a fictional story dedicated to all the au pairs working here in Norway. The documentary reflects the different types of abuse that some of the au pairs had experienced or may experience during their stay here in Norway. It also reflects that some of the au pairs do the illegal works that are against the au pair contract and can be punishable. Through this initiative, we would also want to launch our newest program, FHS Au Pair Support. If you are a victim of any sort of abuse, seek help. Contact FHS. We are here to help you together with our partner centers and association. You are not alone. This is also part of our campaign to stop the abuse among the au pairs here in Norway, in coordination with different organizations which aim to promote and protect au pair rights. And we are the volunteers of the Philippines Samfund in Norge.
First of all, I want to say I'm not a professional when it comes to these kind of situations. I just want to make that clear. However, Caritas Au Pair Center is here to have an open dialogue when it comes to these very serious cases, and we can always put people that are in, well, au pairs or whoever who are in these situations in contact with the right institutions that are professional and can help you out of these situations. There is like some similarities between this video and the last one, that they're under a lot of pressure from back home, there is no way. I mean, there's never any excuse to be ending up in this kind of terrible situations due to pressure. In the last video now, you know that you're living with the host family, and if something happens to you, or if you're in contact with people that are shady, that you don't know what kind of intentions they might have, I think since the host family is the first closest contact person you have besides your friends, that it's important to talk about this, to ask, listen, I met someone who told me this and that, and just to know, so they're aware of your situation as well, so you can always get some help from them as well. There is nothing to be ashamed of when you find yourself in this kind of situation. It's absolutely not your fault. You should never feel bad about it, and it's important to know that it's perfectly okay to talk about these things, and perfectly okay to ask for help, and you are not the one that's supposed to be scared about the consequences in this kind of situation. Not at all, because the only consequence is that you're the one that is having to deal with this by yourself. So that's my message in terms of these kind of situations that are so serious, and we are open for any kind of conversation that may come to us at the Au Pair Center. Just so you know, this is something that will be between us and you, and that if you want to seek further help, we can help you with that as well. And just so you know that there will not be any consequences for you at all. You will get professional help in this kind of situation. Ayan, nakikinig pa rin kayo sa Radio InterFM 105.8, hatid sa iyo ng The Philippines kay Yalpisang Phone in Norway. Ayan siya eh. Nako, pabigat, alam mo yung level? Yung level ng ating... grabe. Yes. Yung umpisa, sabi ko, diba? Sobrang intense na nung start pa lang. Pero yung level ng situation na kinalalagyan ng mga, although fictional nga siya sabi, pero ito yung mga story or storya at karanasan na posible at sigurado akong may nakaranas na mga kababayan natin dito sa Norway o sa ibang bansa. Yes, I agree with you, Chay. Ayun, tanungin muna natin yung ating mga viewers. I mean, basahin natin yung mga comments. Ang ganda ng feedback nila, Chay, actually. Sige, magbasa nga tayo ng iilan. Yeah, sabi ni Yons, gagaling naman. Wow. Actually, I agree with Yons. I'm very thank you so much to FHS Productions. Napakaganda. Wala akong masabi. Perfect.
Totoo. Alam mo, ito yung alam mong unang beses pero pag ganito yung mga production, magka-crave ka for more. Kasi alam mong worth it siya panoorin at nakakabitin nga siya, 'di ba? Oo, Oo, talagang parang gusto ko pang more. manood, wala na. Totoo. Pero wala na nga ba talaga or tapos na nga ba talaga? Tingnan nga Alam mo, natin. pwede nating tanungin yung ating mga tagapanood at tagapakinig. Yes. Ngayon, magtatanong po kami, survey po tayo, mga viewers namin. Gusto nyo ba ng part 2 ng ABBA? O Yay! sa mga, Yes! pag marami tayong comments at magre-request, bakit naman hindi pagbigyan, di ba? Yes, di ba? Oo, syempre. Comment po. Comment lang po kayo, tapos pag marami nag-comment, so syempre, meron talagang Oo. part. Pag-uusapan yan talaga. Ipa-priority yan. Kasi, Ayun! meron na ba? Part 2 please, sabi ni Avril. True, dapat Ayun. may kasunod talaga. Go part 2, why not? O, diba? Sabi yun. Ano yung mga artista? Grabe. Oo, gusto ko lang talaga Bowheads talaga ako. Ang i-recognize. gagaling. Oo. Ang Oscar Totoo. Award talaga sila. Grabe. Kudos sa inyo. Yes, part 2, sabi ni Ria Valencia. Yes po, gagawin natin yan. Kinonfirm na, ano? Part 2 please, sabi ni Nika. Si Pronica, part 2. Ano ba? Nakakataba ng puso yung mga comments nila. Oo, maraming salamat sa ating mga talented at talagang napakagiting nating mga volunteers. Lahat po yun ay mga volunteers ng FHS. At uli, inaanyayahan po namin ang lahat ng mga tagapakinig na hindi pa po nag-register para maging volunteer ng FHS. Marami po tayong program na pwede po sa inyo. At huwag po kayong mapapressure kasi po meron tayong iba't ibang programa, hindi naman po ito sa pilitan. So kung kailan na po kayo free and available. Uli, ang FB page po natin ay fhs.org.no and ang website po natin ay www.fhsnorge.org. Pakipuntahan po at visit at makikita niyo po lahat na information doon. Yes, doon po, pag pupunta po tayo sa website na makikita natin. And again, ang FHS po, lahat po kami is volunteers. At ginagawa po namin to na willing at saka with passion. Okay, Totoo. At may good news tayo, Gio. Lahat po nung film from part 1, 2, 3, and 4, ipopost po natin tomorrow. Lahat po yun. Wow! So, excited na akong makita ulit! Yes, kasi tayo nag-host, 'di ba? So talagang multitasking mas maigit bukas talaga. Oo. Ipa-priority re-review natin. Yes. And once again, I would like to thank you sa lahat ng mga viewers and listeners natin na nakikinig hanggang ngayon. At again, nakikinig kayo yung InterFM 105.8 MHz. Maraming salamat po. And I am Hindi pa po tayo magpapaalam. Meron pa po tayong bisita, Jeyo. At eto nga, ipasok na natin sila. Dalawa po. Ayan. Wow! Hello! Hello! Magandang gabi! Magandang gabi! Magandang gabi po. Magandang gabi. Oo. Pakilala naman po kayo. Ako po si Joanne and... Ako po si Aldrin. Yeah. So, hello po. Mag-asawa po kami. Mag-asawa, Yes. Meron pa tayo lovely couple. At alam ko po, may share sila, Gio, kasi nga dahil nga yung tema natin ngayon ay about sa au pairs. So, maaari po ba, Aldrin and Joanna, na marinig kahit konting background lang po o konting experience ninyo nung au pair pa kayo? Kailan yun at na highlight nung au pair experience? Kinikilig na ako, hindi pa nga sila nagsasalita eh. Okay. So, sino ang una? Topic tayo. Okay. Sige, since we're talking about au pairs, so first and foremost, gusto ko mag-thank you kay Nika, no? Because we're friends with Nika and
nabanggit niya sa amin na kung pwede nga daw kaming ma-interview. Parang kwentuhan lang naman kasi masyadong formal kapag interview eh. Para tayong nasa kay Boy Abun. Kwentuhan, tama yun. Diba? Kwentuhan lang, mga around 15. Sabi ko naman, okay lang naman kasi galing din ako ng work. So, pero katulad nga nung iba sa atin dito, alam din namin yung mga pinagdadaanan ng mga au pairs natin these days kasi naging au pair din kami before. So, parehas kami. We started actually in Denmark. Yes. Yeah, I came in Denmark. Tagalog na kasi para tayo hindi maano. Sorry. Baka tayo yung maano pa Sige. Bali, babas tayo. Wala naman. August 2010. Uy, matagal-tagal na rin, We 10 taon. started we met in Denmark a decade ago. So, hindi po kayo magkakilala. Hindi kami magkakilala. Pero, love story talaga. Actually, hindi siya as in common friend. So, sabihin na natin yung totoo dito. Totohanan na tayo. Ano ba? Paano po ba nanligaw si Hindi, Aldrin? sa Denmark kami. Yung pinalitan ko sa Denmark is one of closest person sa akin. So, siya yung pinalitan ko sa Denmark, which happened na girlfriend niya that time. So, wow! Ang ganda naman ang love story niyo. Nung natapos yung kontrata hindi ko na i-mention kasi oo naman. Respect sa past. So, nung natapos yung kontrata niya doon sa Denmark, sa host niya, ako yung pinalit niya. And then, during that time, mag-boyfriend-girlfriend silang dalawa. So, wala nga akong kakilala sa Denmark kahit sino. Ibinilin ako sa kanya na imit ba ako kasi I don't have friends in Denmark. I don't have family there. So, unang-unang kakilala ko sa Denmark is si Aldrin. So, doon kami nag-meet sa Denmark. Pero hindi kami since then, lagi na kami magkasama kasi iisa kami ng circle of friends kasi since siya nga yung unang-una kong nakasama. So, yung mga kasama niya, yung mga friends niya, yun na din yung naging network ko doon. So, ayun. Yeah. Actually nga, ate yung tawag ko sa kanya before sa Denmark. Very sweet naman. Delikado pala pag ate, kuya, I'm 4 years older than him So, kaya... Kaya ikaw din tawag muna. Oo. Nag-iingit na yan sa Gina. Huwag kayo pa-ate dyan. Huwag kayo pa-kuya-kuya. Oo Pero sabi nyo nga, Denmark kayo nag-umpisa, di ba? Pangalawang country nyo po ba yung Norway? Yes. Sabay ba kayo or nauna? Nauna ako. I think nauna ka tatay ng 2 months. Okay. So, saan po nausbong yung relasyon? Denmark or Norway? Norway pa. November 2012. Uy, tanda naman niya. Ano pala to Dapat pala ayun, ang dami yung fans. Ang dami yung fans. Hello. Shout out si Kate. Oo, shout out. Tsaka si Nika, ayun nga. Ito po Ate Loves, John, Kuya, sobrang humble at bait. Sila pong nag-ampun sa akin ng mga time na nag-struggle ako as au pair. Ayun, maraming salamat po. Sabi naman ni Avril Ruiz, nakakakilig. Kahit nga ako kinikilig Ay, wala pa. Wala pa hindi pa nagsisimula. Hindi ba ako nanliligaw? Hindi naman nanliligaw. Hindi ba ako nanliligaw? Hindi. So, after 2 years namin, after 2 years namin sa Denmark, so nag-cross country kami dito sa Norway. Nauna siya sa akin ng 2 months. So, since wala rin na naman akong kakilala dito sa Norway, siya ulit. Pagdating ko ng Norway, siya rin yung sumudo sa akin sa bus terminal. Hindi ko siya sinundo. Hindi ba? Memory loss. Sign of love talaga yan. Sinundo na ako talaga yung may gusto. Hindi, wala. Sabi niya kasi, pagdating ko ng Norway, gusto ko unang-unang makikita kong mukha sa bus terminal, mukha ni Aldrin. Wow! Sweet naman!
Teka lang, meron akong ebidensya rito na... Hindi, pero wala man Kaya yun. lang, Parang... matagal na yun. Walang ano man yun. Walang something special na yun. Kasi talaga namang, close naman kami kasi talaga sa Denmark. So, dati pa. parang talagang, alam mo yun, we're eating in the same plate. Ganon kami ka-close noon. So, parang talagang every weekend, alam mo yun, katulad ng mga au pair natin na kasama natin dito, ng mga kaibigan din natin, no? Yung every Friday, yung looking forward tayo na mag-Friday, kailangan mabilis matapos ang ating general cleaning kasi syempre, au pair time na yan, di ba? From Friday to night. Sana all, diba? Pero mabalik lang ako sa Denmark. Di ba, mag-usap tayo about au pair experience. I think yung experience ko as an au pair sa Denmark is kakaiba. Bakit po? Kasi ang host ko is royal family. Oh, yeah. Wow, talaga. Nag-alaga ako ng 2 prince ng Denmark. Oh, di. Sana galing. Ang galing naman. Wala akong narinig na au pair nila. Nako, Gio. Gusto ko, interesado ako dun sa Interesado ako dun sa experience. Hindi. Dun sa pag-alaga ng Higit na yan si Chai, Kuya siguro. Aldrin. Naku, pero Kuya Aldrin, ano ba pagkakaiba? Kasi si Ate Joanna, I'm sure normal family, no? Ang host family mo. So may pagkakaiba ba sa trabaho, sa treatment, sa sahod, or sa allowance, ganon? Malaki sa allowance unang-una. Wow. So ito na, recommend ba sa'yo nun? Meron akong 2 credit card. Yes? Wow, galing naman. Na pwede kong gamitin sa pagkakain, bibili ng gamit. Wow. Tapos, pag naubusan ako ng pera, pwede kong magsabi sa kanilang wala na akong pera, bibigyan nila ako ng cash. Wow. Pero hindi siya sa sahod, hindi siya sa sahod. Hindi bawas, oo. Nung time ko nasa 2.5 pa lang ang minimum yun Yes, oo, mababa nga talaga ng mga ganung taon. Oo, ang sahod ka nun parang, ang dinatnan ko sa Denmark na sahod nun was, parang 3,000 DKK. Yes, pero mataas pa naman ang, ang rate noon, ng palitan. Nag-9 pa before. Pero ang sahod ko plus 1,000 ako. Ikaw na. Wow, galing naman. Gio. Ang By the ganda, way, ang sarap ng experience ni Kuya. Bawal akong magbisita. Oo, bawal. Kasi puro CCTV yung bahay nila. Bago ka Oo, for security nga naman. Di basta-bastang magpabisita. Oo. Yun yung mga cons. Yeah, minsan merong lalapit sa'yo mga reporter. Tatanungin ka. Diba? Sikat pala to si Aldrin. Artista pala, Kuya. Grabe. Ang ganda, Gio. Ma-segue lang tayo. Mabuti at na may may ibang story na side of story ng au pair na maganda. Kasi Kuya Aldrin and Ate Joanna, kanina ba nanood kayo ng mga part 1 to part 4 ng ating mabibigat na short film, diba? Medyo nasa work kami kanina eh. Okay. Maririnig yun at tomorrow po ay i-compile lahat yun. Mapapanood. Pero hindi naman, yung au pair, ako naman, yung au pair experience ko noon, since normal Danish family naman yung au pair ko before, meron din naman akong mga sitwasyon na talagang parang kasi unang country niyo po yung Denmark, di ba? Oo, unang country ko yung challenge? Ano yung pinaka-challenging na experience ninyo? Actually, kung sa trabaho, walang problema sa akin sa trabaho. Kasi hindi naman ako nagbe-babysit. Kasi yung mga alaga ko, the baby is crying. Speaking. Okay. Sorry, wait. Ang gusto pa namin sanang marinig, kaso lang we are running out of time na. Okay. Kuya Aldrin and pwede ba makahingi, Ate Joanne, pwede bang ano bang pwede niyong sabihin doon sa mga, especially au pairs ngayon, na pwede niyong ma-share sa kanila advices? Thing na, if I have known, di ba? Ngayon, you know na eh. Oo, di ba? Pakinggan natin. Ako kasi, syempre kahit naman saan tayo pumunta, hindi naman laging masaya, hindi naman laging smooth yung mga nangyayari. Pero enjoy lang natin, pero wag nating kakalimutan syempre na wag naman tayong magpapaabuso, 'di ba?
Huwag tayo Totoo. magpapauso Oo. kasi, give and take. Ako yung host Yes. ko noon, minsan overwork ako. Minsan naman, kapag alam nilang sumosobra na ako ng trabaho, tapos ako naman yung nag-ask ng favor sa kanila, hindi sila makakahindi. Bigayan lang. Totoo. Bigayan lang ba? And aside from that, syempre, wag naman nating, although alam ko naman na ang mga au pair, bukod sa host family, meron tayong mga side trip. Pero wag nating, of course, kakalimutang mag-enjoy pa rin kasi nandito tayo, kailangan nga nating alam mo yun, cultural exchange sa mga host family natin. Tapos explore natin yung lugar, alam mo yun, kasi 2 years, napakabilis. Correct. Napakabilis ng 2 years. How about So, naman si Kuya Aldrin? Ano naman Yun po ang- yung share niyo? Ikaw, Aldrin. Ako, hindi. Natapusin ko na yung love story namin ng mabilis. Sige po. Timeline. Nangligaw ko sa kanya November 2012. Tapos, binasted niya ako ng 3 times. Gusto namin malaman kaso. Binasted niya ako ng 3 times. Tapos, yung pang-apat na, never naging kami. Hindi kami naging mag-jowa, hindi kami naging mag-boyfriend, girlfriend, MU, wala. Ano lang? April 3? 2? April 2. Yeah, April 2 or 3, 2016, after 4 years. Kinausap ko yung mga kapatid niya, kaibigan namin, sabi ko, tara sa Akerbike, mag-ano tayo, picture-picture. Pero, doon na, nag-propose ako sa kanya. No time na daw. Diretsong proposal po? Wow, galing naman. Sabi ko, kung mag-no, then no. Kung mag-yes, day. Oh, wow. So, worth it po talaga sa Ate Joanne. Salamat po sa pag-share ng inyong love story and experience. Salamat Ayun din. nga po. Ang daming kinilig. Ayun. Isa na ako doon. Gusto pa sana namin patagalin itong usapan na to kasi dito interesado talaga kami kaso lang wala na tayong oras. Ayun. Maraming salamat. Correct. Weekly po itong ating radio broadcasting. So, why not? Papatuloy natin sa susunod na. But anyway, maraming salamat. Thank you. Our pleasure. Thank you so much, Kuya Aldrin and Joanna. Thank you. Bye po. You're welcome. Anytime. Have a good night. Yes po. God bless. Thank you. Likewise. Tamo siya kanina sa start. I was so nervous and nervous. Tapos alam mo yung parang hala ko ang tagal matapos, but ang konti lang pala ng oras. Oo, mabilis lang talaga. Ayun, Gio, gusto ko lang malaman ano yung takeaway mo? Ano yung parang wrap up? Ano yung nag-highlight sa'yo ng program sa buong 3 hours? Masasabi ko lang is, gusto ko lang na ipabaon sa mga tagapakinig na lagi nating isipin na sa bawat gagawin natin is meron talaga yan siyang kaakibat na konsekwensya. So think first. And then, tama nga naman yung sinabi ni Ate Joanne na give and take lang din. But always remember, follow the rules. Kasi, di ba, we're here in Norway, so dapat mag-learn din tayo sa culture nila. And then, wag magpabuso. Yan lang. It's just so simple reminders, but it's very useful. Protection na rin para sa atin, di ba? Napakaganda. Ako naman, naliwanagan ako lalo na iba-iba kasi yung rason at yung purpose ng bawat kababayan natin na pumupunta ng ibang country. Sabi nandito sa Norway. Ako personally, kasi ako breadwinner ako. Ako yung nagsusupport sa mama ko. At bunso ako in total, 12 kaming magkakapatid. So, yan sa both sides na, sa papa at mama, ganun. Kasi marami akong pamilya. So, ngayon, ako yung na bumubuhay sa mama ko. So, yung purpose ko is mag-provide for my family, but at the same time, to have time for myself, na mag-grow, na magawa pa rin yung gusto ko sa buhay. I love to travel, I love to explore. So, yun yung purpose ko. And now, I'm actually living the life that I want, although, hindi naman siya sobra-sobrang
alam mo yung marami kang pera o ganun kasi au pair lang eh, 'di ba? Pero walang panghihinayang at yun naman yung pinagpapasalamat ko sa butihin at mahal kong nanay na talaga namang suportado niya ako. At kudos po sa lahat ng au pair na ako naman po yung reason and purpose nila sa pagpunta sa ibang bansa dito sa Europa. Nakaka-proud po kayong lahat, tayong lahat dahil po sa pagmamahal natin sa pamilya, kaya natin ginagawa kung ano man po yung ginagawa natin ngayon. Yes, I do Ayun. agree, Chay. Kahit ako, sabi, ika nga nila, iba man ang ating iba-iba man yung ating pangarap, iba-iba man ang paraan, pero iisa pa rin ang dadaanan, di ba? Ayun. Gusto ko lang ulit magpasalamat at dun sa lahat nag-greet sa nanay ko bago magtapos yung programa. Pinaparating ko po ang napakaraming pasasalamat at i-greet ko rin po pala yung isa din po sa kaibigan ng nanay ko na birthday nung May 25th, si Auntie Magdalena Baterbonia. Sila po kasi yung kapitbahay ng nanay ko kasi nga mag-isa lang siya sa bahay. So, mabutit meron siyang mga kaibigan na kapitbahay lang na lagi namang andyan, no, makausap niya. Kasi pag tumatanda na, mahirap pag mag-isa. So, buti marami siyang kaibigan na andyan lagi. Ayan. Ako din, pa-shoutout din sa anak ko, birthday niya nung 22, sa mama ko May 16. Shoutout din ako sa lahat ng Pilipinas, saka sa lahat ng au pair, at saka sa lahat ng mga tagapakinig natin. Maraming salamat po. And thank you for allowing me to be the host. Alright, so mabuhay ulit at maligayang pakikinig sa live program dito sa FM 105.8 MHz. Ang pinuno ng Radyo InterFM ay si Dogan Garcel at ang pinuno ng programang Pang-Filipino ay si Sally Ria Malayan ng The Philippines kay Helse ni Norge o The Filipino Helping Society in Norway or FHS. Mapapakinggan po ninyo ang mga programang ito sa aming website na interfm.no. At sa mga gustong magsulat ng email sa radyo station, mag-email po lamang sa interfm@online.no. At sa mga gustong tumawag, ang telepono ng studio ay 320-13007. Kung nais naman po ninyong mag-email sa amin, isend lamang ito sa info@phsnorge.org. Maaari din kayo mag-chat sa aming Facebook page na The Philippines kay Helse ni Norge sa address na fhs.org.no. Muli, maraming salamat sa lahat at sana po magkita-kita po tayo sa susunod na Biyernes. Maraming salamat. Paalam.